ilang taon na. So, ba kayo nagtataka? 3,000 lang ng personal, ang tauhan, na nangyinsan ito. Bakit? Para madaling kontrolin. Di ba? Para gawin sindikato! Ang um, Ayan, isang magandang magandang araw sa ating lahat mga kababayan, mga kasulid. Maligayang maligayang pagbabalik sa ating channel. Oh, MJ mga kababayan, ito na ba? Ito na ba ang ating inihintay? Or uh, inyong hinihintay? Naku po, anong babay itong talagang matagal-tagal na rin po mga kababayan na hinihintay po itong pulburon video, ano ho? Bakit nga ba talaga hindi ito lumalabas-labas, no? Sabi nga ng iba, eh, no? sa tamang panahon may darating at lalabas or kung talagang ano ano. Napakarabi na po. Samutsari na po mga kababayan. Teka lang. Ayos ko lang yun ako. Na ko lang akong position. Yan, yan, yan. Video okay of ako. Ayan, mga kababayan. Ito po ay uh, hindi po ito clickbait. Ha? Huh? Ito po ay hindi po clickbait. At kung ano po ang inyong mapapanood. No? Tandaan po natin. Ang atin pong pangalan ng ating channel ay VMR channel. Ang kahulugan po nito ay viral mix reaction. Nagre-reaction po tayo yung mix, halo-halo na mga reaction. Yung mga viral naman, kamukha niya, nag-trending, nag-viral. Ano ho? Ngayon mga kababayan, ano ba itong ating re-reactionan? Ano ba itong ating mapapanood sa mga araw na ito? Mga kababayan, ano ho? Ito po ay talagang shocking po ito sapagkat, nako, ito po ay kinakailangan po ng hindi po mga estupido, no? Hindi po mga estupido na mga viewers ang atin pong viewers dito. Kaya alam ko po na alam na alam po ninyo. Liman lang po sa mga tambalos-los at mga tambangag na mga vlogger at mga trolls. Dahil mga kababayan, ano ho, hindi po nila maunawaan yan kasi ganun po sila ka-stupid, no? Pero tayo po rito, ako po, naniniwala ako na hindi po lahat ng Pilipino. Actually, 31 million. Baka bawas na nga yan, di ba? Hindi po tayo kasama sa 31 million. Kaya hindi po tayo stupido na katulad nila. No? Hindi ko naman sinasabi lahat ng 31 million na stupido. No? At hindi ko naman sinasabi kung sino yung 31 million na yun, ha? <laughs> Pero mga kababayan, ito po, no? Uh, mataman po nating panoorin at reaksyonan po ang susunod na mga video na atin po ngayon ay uh, i-offer. <laughs> Papalaba, eh, papalabas na lang, wag nang i -o -o parang may bayad eh, pag no. <laughs> parang production no. Okay mga kababayan, paki-like, like, like, like at paki-share po itong ating uh, video ngay ngayon no. ay sa mga bagong bisita natin dito, shoutout po sa inyo lahat guys no. Maraming salamat muna. Samantalahin ko muna itong uh, oras na ito. Uh oo -oh. Habang ano, gagalitin muna natin kasi itong mga trolls, no? inis na inis sila dahil mainipin yan eh. Gusto lang yan makapag-sabog ng kanilang walang kakwinta-kwintang kaistupiduhan, kagaguhan ng mga comment. Tapos at lalayas na yan, no? Magtawag muna kayo bago kayong sila silayas? Oo, oo, tawagin niyo mga libu-libong trolls na sinabi ni Marcos na hinair kayo, no? Diba? Libu-libo kayong hinair eh. Do... Tawagin niyo muna, ha? <laughs> Samantala, yung hindi mga trolls at ating mga viewers dito na talagang uh, nag-iisip at hindi po mga stupid o gago na katulad ninyo, eh, eh babasahin ko muna lahat, ha? <laughs> Jesus Valdepeña, Dorote Lusong, Ashnor, ayan. Lito Billiones Jr. Ito po, sir, Lito Billiones. Uy, Lito Billiones, ha? Mukhang andito ka ngayon sa topic natin, ha? Billiones, eh. Pinag-uusapan mamaya, no? Alicia Just for Fun. Yan. Good afternoon. Francisca Zorulla. Jesus Valdepinia, Chary Victoria, Andilas Piñas, Kiyoko Sodo, Cesar Danao, Lalabs Bams, ayan, nandito ng ating mga matatagal ng kaibigan, no? Alwino Vilancio, yan, Elmer Tinio, Yolanda Piñaflor, Crescenciano Prado, Erlinda Bacayo, Danilo Rodriguez, Del Satcho, Flora Rivera Rivera, Abel Bartolata, Lani Mil, Ati Charilo. Ayun, at, kumusta ka na po Ati Charilo? Yan si Ati Charilo mga kaubayan, andito. No? Linda Morales, Noni Kalawad. Ay, Sir Noni, mga members natin, no? Andiyan sila, si Ati Charilo at si Noni Kalawad. Zairin. Hello po, Ma'am Zairin. Konnichiwa. Judy Linda Dimzon. Tess Angeles. Uh, Conrado Alonzo. Dandy De Leon. NHA Nay. Tama ba? Andre Villena. na pala. Jasmine. Meow in Friends TV. Yun. Mag-anak ka ba ni Kuting? <laughs> Joke lang. Braveheart, Philip, Wang Yo, Maria F. Katubig, Ar Arke Vlog, Mary Rose Panahon. Uy, may bago tayong viewers sa ah. Mary Rose Panahon ah. Napapanahon na siguro, no? <laughs> tao po, kumusta ka na tao po? Ah, uh, si tao po, yung solidiscon niya, no? Ayan, no? Ayan, no? tao po, di ba? nakaka no? Dahil hindi po tayo naging estupido nung nakarang eleksyon, di ba? Nestor Valdez, shoutout sa iyo. Magandang hapon. TCTS, ayan. Uh, Maria, uh, Marie Zuzuke, hello po. Rita Armanda. Aurelia Abilia. Sir Co of, of Meetup. guys, no? Uh, support natin yan sa, sa ating uh, solid DDS mga kababayan. At nakatutok po yan sa mga rally. Jasmine Lina Aboga, ay yung mga matatagal ng kaibigan. Nesiosa, gandang hapon mama. Alberto Mabini, Lito, ayos, si Lito Billones. BMR, lagi naman ako nakaabang ng live mo. matik na rin, naglalike po. Once, uh, nag-comment ako. oy, thank you, thank you, Lito Billones, ha. Matic na naglalike. At sa lahat ng mga matik na naglalike, thank you. matik na rin kayo guys, mag-share mag sa Facebook. Paki-share Roy Silagan. Yan, shoutout sa iyo. Buinabinturada Buenabintura, Awa. Atermia Abragan. Ang ganda ng mga pangalan, mga bago ha. Uh, Rivika Ugata. Ilo po, ma'am Rivika Ugata. Yan, sa Japan, no? Tatalino. Oh, may tatalino na tayo rito. <laughs> Dumating na si Tatalino. Ilo po, Tatalino. Shoutout sa iyo. Tis Binko. Shoutout sa iyo. Lina Aboga. klur uh, Gloria Kuyama, Rebecca Cantiga, Jocelyn Pasqua, Nitz J, Adeth Ilohorde, yan. Vincat. May amag na raw sa sobrang tagal. Uh, sabi nito, Paul Boron video sa sobrang tagal, may amag, may amag na. Ano na uli ang kasinungalingan mo, sabi ni Vincat. <laughs> sige, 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 sige. Ah, uh, ito, hindi ito kasinungalingan. Manood ka lang, ha? Manood ko lang. Huwag niyong i-delete si ano. Huwag niyong i- Huwag niyong ano. Troll yan, troll. Hayaan niyo lang si Jan, no? Kung magtutroll, troll si Jan. Naghahanap siya ng ano, ng uh, pulburong video. Papakita ko sa iyo yung pulburong video. Eh. Ikaw naman eh. Michael J. Shoutout sa iyo, ha? Milin Isler. Sonya Wisin. Ayas serko pitap naglapag ng channel niya. Josie Bayonita, Mi, uh, Michelle Gam Samson, Chari Victoria. Hindi ko na po FB page yon. Pinalitan na po ng mag, magnanakaw. Yung mga inayupak na walang magawa, nagnakaw na nga ng boto natin, nagnakaw pa ng mga FB page. Wag, wala na, wag na po kayo manonood doon sa BM at FB page. Ah, Ito po, hindi na po ito sa akin. Teka, pakita ko sa inyo mga kababayan, ha? Nagpalit na po, nag-notify sa akin na yung pinafollow ko daw, nagpalit na raw ng pangalan. Kapal na mukha nitong mga hinayopak na to, biro lang nagpalit, pinalitan ng pangalan, hindi naman sa kanila yon. Hindi silang may gawa, hindi silang nag, nagpakahirap. Wala na, hindi na ma-search, oh. Hindi na ma-search oh. nga, oh. Ino na natin kung Oh, wala, ano Iba na, guys, ang uh, lumalabas. Gago talaga tong mga hayop na mga... Sarap nyo talaga pag titirisin ng mga hinayupak ko yan ng mga troll. Ayan, no? Wala na talagang lumalabas, oh, mga kababayan. Imbada ang ano, eh. Ninakaw na nito mga hayop na walang magawa sa buhay, eh. Mga tamad, eh. Palibasa kasi, eh. Katulad sila ng amo nilang tamad, eh. Hello po, ma'am Lee Chen, Southern Dye Explorer, shout Sa dabaw naman siya, no? Hindi pa ako nagpalit noon at hindi ko na po FB page yon. Ninakaw na po yun kaya wag na po kayong mag at magchachat chat pa doon. Mga kababayan ano ho? Ayan, okay na po mga kababayan ha. Nabasa ko na ang inyong mga pangalan. Sa hindi ko po, po nabasa, mamaya na lang po sa bandang uh, latter part, no? At like like na po tayo. Pakishare share na po ng ating video, mga kababayan. Ayan, ayaw pa ni Bangag bumaba. Sa mga nagaantay ng pulburon video, ito po ha, sa mga trolls, relax lang kayo dyan, mga kababayan. Relax lang kayo dyan, ha? Relax lang kayo, ha? Relax lang kayo. Kasi shocking po itong balita na to. Teka, di ko malaman kung saan ang ko, eh. Saan ba ang magandang unahin, mga kababayan? Gusto kong, nga uh... unahin ko muna itong, ano, ah, uh... good vibes muna. Ay, eh, maganda muna, ha? Mga kababayan, Nain muna natin to. Ito, to, to, to. At saka ito. Okay. Ito. So, Darga na tayo mga kababayan. Andiyan na ba kayo lahat? Ayan, oh, 1,000 na viewers. Ayan, nakalike na ba? Nakalike na bang lahat? Ilan bang naglike na? 308 pa lang. So, kulang kulang isang libo na rin bang ating trolls? Oh. <laughs> Para hindi po kayo makapagkamalang trolls, like, like na po. Yung mga nanonood sa smart television, punta muna kayo sa cellphone. At punta muna kayo sa mga laptop or kaya ano man na pwede po kay makapag-like para ma may recommend pa po. Ayan po, 1,100 na po ang ating viewers. 1,100 uh, plus na po no, mga kababayan. So, like-like na po. wag na kayo mahiya. Wala pong bayad yan. Okay. At hindi rin po ako nahihiya ang makiusap sa inyo sapagkat wala naman pong bayad yan. Ano ang aking ikakahiya, di ba? Okay, ito na. Ay, saan ba? Ito. Yan. So, panoorin muna natin ito mga kababayan. Ay, tingnan muna natin ito. Ito pong si PRRD at si Vice President Sara Duterte ay talaga naman ano ho. Talagang nangunguna talaga. Sila pa rin talaga ang nangunguna. Ito, panoorin niyo ha? Ah. Dito muna natin bago yung uh, pulburon video. Maraming excited dyan sa pulburon eh. Bitin-bitinin mo natin ng konte Para yung mga troll, magtawag pa. <laughs> magtawag pa yung mga troll. Ay ito mga kababayan, no? Korto si pala ito, the circle of meetup, mga kababayan, na binigay niya sa akin. Iningi ko sa kanya itong mga ano na to. Angel Time Traveler, shoutout sa iyo, mama. Yan. Sa mga hindi ko pa nababati, mamaya na lang ha. Ayan no, mga kababayan, nakikita nyo ba? Octa Research Survey. Good news, no? Duterte among the top senatorial bits for 2025. The former president Ayan po mga kababayan, no? Nagtatap pa rin po 4 to 6 place, no? Ayon dito sa Octa Survey. Wala na po ha. Kung tutusin nga, hindi na dapat sinasama si PRRD sa mga ganito, di ba? Hindi na dapat sinasama kasi nga, sinasabi na lagi ni PRRD, every time na lang tinatanong siya, ayaw niya na, matanda na siya. Wala na talaga mga kababayan, no? Pero sa kabila nito, isinasama pa rin siya or nakakasama pa rin siya. Malamang mga kababayan, baka hindi na po talaga siya sinasama ng mga nagsusurvey. Ano sa palagay ninyo? Ako hula ko lang yan ha. Kasi alam talaga nila Matagal na ito ah mga kababayan ko. Kung ito po si PRRD, kapit to sa posisyon. ba rito sa inyo ang sariwa pa sa inyong alaala -ala yung nakaraang presidential election uh, 2020 to, 'Di ba si PRRD? Vice President, senador, tinutulak pa rin ng tao. Pero anong nangyari? Hindi pa rin tumuloy si PRRD. Ang katwiran niya, uh, retired na siya, matanda na siya, 'di ba? mga kababayan. At valid naman po yon Matanda na si Per Arde. Hindi na talaga natin dapat pang kaladgarin or pilitin pa na maglingkod sa bansa natin. After all, napakaganda naman po ng kanyang ginawa. Ano ho? Kung baga, doon sa anim na taon ay nagawa po niya yung higit pa sa ating ini-expect sa kanya bilang isang pangulo ng ating bansa. Bakit? Kasi marami po siyang mga nasundan, mga kababayan. Wala pong nagawa, kundi mga ribulto nila. Doon lang po naubos ang ating mga pera sa mga pinagawang ribulto lang po nitong mga nauna na mga sinundan po ni Tatay Digong. Samantalang si PRRD, Arde, bel bel at ito pa ngayon ang pinapanga pinapakinabangan nitong kasalukuyang presidente na si Marcos. Na ang ginawa naman ni Marcos, no? Bel bel Instead, build, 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 travel, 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 travel. Yun ang project ni Marcos na talagang tumatak sa ating bayan. Hmm? Bakit project? Kasi lagi niya sinasabi, pag uwi niya rito, mayroon tayong nakuhang pledges. Sa halagang billion-billion po na nagagastos niya sa biyahe, kasama pa po ang mga entourage niya at ang mga mainstream media na ang kakapal ng mga pagmumukha ninyo. Di ba? Yun po ang totoo dyan, mga kababayan. Hindi na kayo nahiya. Mayroon kayong mga sariling amo. Ha? Ang ginagastos ninyo dyan, huwag kayong makiride on sa presidente dahil da galing po yan sa tax ng taong bayan. Kayo, may sarili kayong mga employer. Kaya kung hindi kayo makakapal ang mga pagmumukha ng mga mainstream media, huwag kayo dyan ha? Huwag kayong makiride on dyan. Kaya, nalalaos kayo ng, nalalaos kayo ng sobrang-sobra, no? Kasi nga, matindi na po ang mga naglalabasan ng na mga news, in yet, wala pa rin sa inyong reaction. Pero pag mayroong, kunting makita lang kayo na parang, pwede niyong ipang tira o ipang bato sa kay, uh, Tatay Digong, andyan na kayo. Lalo yung, ano, yung, say, uh, West Philippines eh. Talagang inano niyo yan. Sinasalsal niyo sinasalsal eh. Ha? Wala kayo makuha ibang issue dito kay PRRD, no? Ito. Ito pa si Bipinday Sara. Ayan, no? Top siya dyan, no? 31%. Pangalawa si uh, Tolfo, di ba? Ayan, mga kaubayan. Teka lang, ha? Tingnan nga natin sa kabila. Ayan. Ayan, siguro, ito siguro talaga yung uh, masakit sa, sa inyong loob, no? Dahil ito pong mga Duterte ay uh, bagamat si Tatay Digong wala na sa posisyon, pag nagsalita, pinapakinggan, mataas pa rin ang tiwala ng taong bayan kay Tatay Digong. Bakit hindi niyo ito makuha, no? Sa kabila ng napakarami ninyo, na sinasabi niyo 31 million kayo. Bakit hindi kayo magtop? Ha? Bakit mas mataas pa ang nakukuha nung nakaraang presidente kaysa sa presidenting kasalukuyan? Ito ba ay uh, nangangahulugan na mas maraming nagawa ang naunang presidente kaysa sa kasalukuyang presidente? Take note mga kababayan, pandemic 'yun ha. Samantalang itong presidente ngayon wala pong awa na wag naman po sana mangyari no walang sakuna sa panahon ngayon. Walang world ano, di ba? So stable tayo ngayon. Pero ang nakikita po na, natin at ng taong bayan, stable po ang kanyang biyahe, biyahe, biyahe. Breaking the record. Talagang may mga record talaga siya. No? Matindi, no? Ngayon lang tayo nakakita ng presidenting uh, breaking the record. Ito, Ayan pa, idagdag eh, pa natin mga kababayan, no? Oh. Ito yung kanilang masyado nilang minamaliit, masyado nilang uh, itong mga tambalos na mga troll at mga tambangag na mga vlogger, no? Ito yung kanilang uh, binabanatan si Bip Inday Sara. Paano palibasa eh ang kalaban ni Bip Inday Sara, ayun no. Ha? Ah? Nandoon sa dolo sa Sorbe ayun ito. Andun no si Martin no. Di ba? Laki ng uh, ginagastos pero sa dulo ng mga sorbe, no? Pagdating naman dito, mga kababayan, sa ratings naman, ito, tignan nyo. In the first quarter of 2024, no? Trust ratings at saka performance ratings, mga kababayan. Sino ang nangunguna? Ayan, deep ed, mga kababayan. Deep ed lang naman ang nangunguna na pinangungunahan ni Vice President Inday Sara Duterte. Napakalaking sampal ito sa inyo, mga tambalos-los na mga tamad. Tatamad-tamad kasi kayo kaya hindi niyo makuha or magaya or malagpasan. Ito pong ginagawa ng masipag na Vice President Duterte. Tapos, mayroon pa kayong tapang at apog ng kapal ng pagbumuka pag resignin ninyo bilang DepEd Secretary? Sino ipapalit ninyo dyan? ipapalit niyo si Lene. Parang may narinig tayo eh. Di ba? Parang may narinig tayong ganyan na parang ganun daw, no? Sa bagay, dito sa susunod na video mga kababayan, abay, maririnig niyo si Lene. Tingnan niyo, mukhang mukhang linyahan nila, mukhang lab na lab ni si Lene eh. Sabi ko sa inyo noon, sa mga nakapanood dito noon ng una pa mga kababayan, tama sila, no? Hindi talaga nabudol si Inday. Sabi ninyo, wala nang unit team? Hindi mayroon. At sabi ninyo si Inday ang kay unit team, hindi? Bakit dinyo bakit iba na yung ano nila, hindi? Hindi si Inday ang kay unit team nila. Ito ha. Sa mga bagong pasok at sa mga trolls na hindi nakakaunawa, na, Sa mga hindi pa lang masyado nakakaunawa, ito mga kababayan. Gagamitan natin pag-analyze. Pag sinabi po mong unit team, dati na ba kayo magkakasama? O dati kayong magkakalaban? O hindi kayong magkasama? Ali, sige nga mga kababayan. Di ba kaya unit team? Dahil hindi kayo talaga magka-team, nag-unite lang kayo. Tama? Tama ba? O, ngayon, si Vice President Inday Sara, ka-team niya na. So hindi na sila talaga ang unit team ang unit talaga nito ay ang mga dilawan. Which is, yon ngayon ang realidad. Sino-sino ba ang mga dilawan? Andyan sila Castro. Andyan sila Honteberos. Andyan sila Trillanes. Di ba mga salita nila Trillanes? Di ba sila Dilima? Mga dilawan? Di ba silang mga yan? Ang mga salita nila, yan ngayon ang mga pinapakinggan nitong mga tambaluslos? Oh. Gusto niyo ng puray ba, mga kababayan? Gusto niyo ng puray ba? Comment niya kayo. Sabihin niyo nga, sige, gusto ko ng puray ba, Bemar, sa sinasabi mo? Ha? Sige, Bemar. Comment kayo, guys. Gusto niyo ng puray ba? Na pinapakinggan na nila ang mga na yun. Nahanap ko. Teka po. Huwag ka mawawala. Agoy. Alah. Parang nawala yata yun ah. Teka, teka, teka. Nawala yata yung guys ah. Yung proiba ko. Aba. <laughs> Sige, proiba. Yes po. Sabi ni Alicia. JM Black, shoutout sa'yo ah. Emily Nibuna, shoutout. Ito ah. Ito yung proof ko na paniwalang paniwala na sila ngayon. Go, go, go. Prueba. Ayan. Sige. Ito ah. Ito. Prueba ko sa inyo na ang dilawan ang nag-unite ngayon. At tama totoo talaga mga kababayan, no? Hindi talaga si Inday ang kayunitim nila. Ito talagang mga dilawan. Amigo Salde, shout out. Kumusta ka na? Nanay Morning Joe, yung romantic moon, shout sa inyo ha. Efren Impante, yan. Ito mga kababayan, tapit kayo ha. Ito ng proyba ko. Why you're going to laugh? Tama ba yan? Even Lenny never did that. Narinig nyo? Narinig nyo mga kababayan? Even Lenny never did that. Ito, napakaigsing sinabi lang, no? Napakaigsing sinabi lang nito, mga kababayan. Napakalaking implikasyon nito. Even Lene never did that. Ito na ba ang katunayan na united kayo talaga, nilinlang ninyo ang mga DDS? Mga DDS na mga nakipag-unitim. Pag hindi pa kayo nagigising, aba, sobra na kayong Stupido. Oh bakit? Kita nyo naman, di ba? Sige nga, mag-backtrack nga kayo. Di ba na-interview natin dito si Atty. Glynchong? Di ba isa si Atty. Glynchong na sumisigaw noon protesta dito kay Lene? Tama, mga kababayan. Ano ba ang history natin noong 2016? 'di ba? Ang laban ng Lini at Marcos Bongbong ay umabot 'yan hanggang sa 2020 to bago na desisyunan. Natalo talaga si Bongbong. At galit na galit sila dito kay Lini. Ngayon, mga kababayan, bakit gagamitin ha? Ah, para lang niya ma Para lang niya ma ano yung tawag nito? Ma-emphasize na may mali doon sa pagtawa ni Bip Inday Sara, kukunin niya yung mortal nilang kaaway supposed to be ng mga dilawan? Now tell me. Hindi ba ito tama, correct, na pag-analyze at opinion natin na talagang united ang dilawan at itong pulahan? Dahil mortal na mortal nilang kaaway ito eh. Ngayon, gagamitin na nila itong preference para umayon sa kanila. Ano, mga kababayan? Ha? Gusto nyo pa? O, oh, di ba? Ay, ano? Proiba po yan. Ngayon, pag, hindi, pag sabihin mo, ay, ano ka, B.A. Hindi yan, hindi yan totoo. Ops, mahina talaga utak mo. Ha? Mahina talaga utak mo pag sinabi mong hindi yan totoo. Ayan na nga eh. So it's part, shout out ha? Ayan na nga oh. Kitang-kita na nga yan no. Oh. Sinabi na nga mismo eh. Hindi natin sinabi yan eh. Pinupuri niya na si Lini. Ha? Pinupuri niya na si Lini. Alam naman niya na mortal nilang kaaway yan. Oh, ano kayo ngayon? Ano kayo ngayon? Maya, sa pulburon. Wag muna kayo. Easy muna kayo mga kababayan. Ha? Ito po kasi ay uh, lalaliman pa po natin sa pag analyze dito, ha? mga kababayan. Yung pulburon video, isolve natin. Pero bago natin isolve yan, segue muna tayo mga kababayan. May, mayroon pa kasi. Sisegue muna tayo rito. Ha? Disigway muna tayo rito. ka lang. Para makita po ninyo. Bibitinin ko muna kayo dyan kay, uh, kay madam. Ha? Wait lang guys. I-adjust ko lang itong ating... Uh, yan. I-adjust ko lang ng konti. Sobrang laki. I Adjust ko lang ng konti. Yan. Bitinin ko lang kayo ng konti mga kababayan, ha? Puntan mo na natin itong pulburon video. Puntan mo na natin ang pulburon video mga kababayan. Panorin niyo to ha. Ito to mga kababayan ha. So, Bago tayo dumako, mayroon na tayong patunay ha, mga kababayan. I-close muna natin yon tungkol doon sa United ng Dilawan at Pulahan. Ang patunay natin, ayun na, sinabi mismo ni uh, Lisa Marcos na mas mabuti pa daw si Lene. Na itong sinasabi niyang mas mabuti pa si Lene, isang kalabang mortal nilang Dilawan. So that is tantamount to analyze or to opinion na mas pabor na pabor na sila ngayon sa mga dilawan. At ito nga ang kanilang kayunite. Ama, pinagpapalit nila ang isang beep Inday Sara na kung hindi dahil sa isang beep Inday Sara, wala siya sa posisyon na yan. Ama, wag muna natin doon. Bibitinin ko kayo doon. Ka alam ko maraming may gusto sa video na yun. Ano eh. Pero lalalimang pa natin mamaya yon kasi pinalabas po yon teaser lang mga kababayan. May, may another reaction tayo doon. Puntahan muna natin itong pulburong video na matagal nyo na talagang inaasam. Ha? Ah? Gusto nyo na ba mga kababayan? Ano? Eh, diretsyo na. Ay, Tom, papiliin ko muna kayo. Gusto nyo ba ng pulburong video na? Diretsyo na tayo doon? O dito muna tayo, tapusin muna natin itong kay Lisa at kay BP Sara. Kasi parehas po yan. Mayroon pong malalalim. Ngayon, mga kababayan, ha? salamat kung nagigits po ninyo ang ating ginagawang reaction at pag-a-analyze. Sa mga hindi kakagets nako, may problema sa mga ano ninyo, mga jotak ninyo. Ayon sa UP Dictionary, may hina ang inyong mga ulo. Pag babae ka, gaga. Pag lalaki ka, gago ka. Kung mahina ang utak mo. Hindi ko hindi ako nagmumura, hindi rin po ako nagsasabi sa inyo. Sinabi ng UP Dictionary yan. Okay? So sa mga nakakagets, congratulations po sa inyo. Dahil alam na po ninyo kung ano pong nangyayari ngayon. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, no? hindi po ako rito matalino. Isa po akong pinakamahinang vlogger sa lahat po ng mga DDS vloggers. Pero isa lang po ang mapapangako ko sa inyo. Pag pumasok po kayo rito, mayroon po kayong makukuha na hindi nyo po basta-basta napapanood sa iba. Ano ho? Kasi nga po, siyempre, kung por lang kayo, uh, ah, lang kami vlogger, so, pag ah, nakapanood ka na sa isang vlogger, hindi ka na manunood sa akin, tama? Kasi porparehas lang naman kami. ba? Diba? So, dapat, magbigay po tayo ng iba't ibang mga views, no? In opinion. Ay, ah, speaking of opinions at views, teka, may nakita ko ron kumulay. <laughs> teka, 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 teka. Mas lalong luminaw mata ko si Miles Wood. She, uh, she's trying hard FL to use Line this time. Like what she did to the Dutertes. Ganda. Ang ganda ng observation nyo, Ma'am uh, Miles Wood. No? Ma'am Miles Wood, dadagdagan pa natin yan. Napakaganda niyang observation nyo, na yan. Talaga grabe. Gustong gusto ko yan. Come to life, Charot, ah, ma'am, uh, sir. Yan. Maraming maraming salamat sa Diyos sa pag-share niyo po ng blessing na yan, Ma'am Miles Wood. Ha? Thank you, thank you very much talaga dyan. At Diyos na pambahala magbalik ng blessing na yan. Go muna yan. Grabe, talagang ano? Talagang ano ito mga kababayan? Ha? Ito, sabi ko nga sa inyo, dandahanin po natin para madigest po natin. Sabi ko nga sa inyo, hindi po, tala, hindi po tayo magaling, pero gusto ko po mag-share sa inyo nang hindi po ito basta-basta napapapansin. Ito ipapapansin ko po sa inyo mga kaubayan. Kaya tutok po kayo at inahinayan po natin. Tingnan niyo, hindi na ako masyado hindi na ako masyado naglalagay masyado ng effects, no? Kasi para hindi po kayo ma-distract. Balik tayo. Balik tayo dito mga kabayan sa ating pinag-uusapan. Sana ba tayo? Sa pulburon video na ba? Or uh, ituloy natin kay Lisa? Job Freeman, shout out. Mayroon kasing parias malalim ito mga kababayan na ano, no? Uh, ayan guys, hindi pa po nakalike yung uh, dalawang libo. Kasi 2,951 ang ating viewers. 2,944 uh, lang ang ating ano, like. So dalawang libo po mahigit ang hindi po nagla-like. Thank you po ah, uh, sa mga nag-like na at nag-share. So na mga kababayan, ang pulburon video muna unahin natin. Balik, bago tayo bumalik doon kay Lisa, hihimayin natin mga kababayan ako. Magugulat kayo. Basta mga kababayan, mayroon akong papakita sa inyo. Akala nyo simple lang ha, saan nagmula ito. Punta muna natin itong pulburon video mga kababayan. Ayan, mayroon na pong mga troll. Salamat sa mga troll ha. Libo-libo kayo eh. Balik na. Ay, ano na. Magtawag pa kayo. I-share nyo po sa group chat ng mga troll. Pulburon video. Pasok. Personal na ininspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang higit... Mga kababayan, ito po. Ang news ay 13 billion shabo. Hindi ko po ito gawa-gawa. Ano ho? 13 billion po yan. Ah, Naka-headlines po yan, mga kababayan. Kaya, bakit ko ito sinasabi sa inyo? Kasi po, may lumabas po. Pagkatapos nito, may ibang lumabas. Panoorin po muna natin to. 13 billion pesos na halaga ng hinihinalang shabu na nasa sa Batangas kahapon. Tila may pasaring naman ang Pangulo sa pagmamalaki niyang walang nasa... Ina you know, ...sa anti-drug operation na ito. Na Ina nya mga kababayan, no? Tila may pasaring naman ang pangulo sa walang nasawi. Sa pinakamalaking drug uh, operation na ito. Wow, ha? Galing nyo, ha? Sige, tingnan natin. Oh. Tingnan natin. Sa front line ng balitang niya, si Maricel Halili. Bahala kayo sa ginagawa niyo, basta tuloy-tuloy <laughs> lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas. Dinan <laughs> Yun yung reaction mga kababayan ha. Alam nyo, hindi po ako nag-aral ng uh, yung bang psychology. Pero tignan mo si PRRD nung panahon nung marami po ang mga nahuhuli tungkol sa droga. Iba po yung aura mas madiin, mas may galit, may inis. Ha? Bagamat achievement yan, may karga yung bang parang nakakainis? Kasi ganito pala karami ang nanggagago sa ating bansa. Pero tingnan nyo itong si Marcos, mga kababayan. 13 billion na halaga ng shabu. Pero yung kanyang mukha, napakagaan parang wala sa kanya yung gigil, inis, na bakit may ganitong nangyayari. Na alam naman natin ha ah, na ito po ay salot, hindi lang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. At sa demonyong salot na ito, ha ah, hindi ka dapat parang ngingisi-ngisi ka. Dapat yung mukha, expression, balik natin ha. Tinan nyo, may giha mga kababayan. Sim, dating niya rito, may pasaring pa siya eh. Saan niya itong pasaring? Siyempre doon kay PRRD. Di ba? Dahil si PRRD noon, marami ang mga namatay. Dahil lumaban eh. Ah, hindi ba naman lalaban? Tingnan mo ha. Isang kilo lang, dalawang gramo lang, ilang guhit lang, lumalaban eh. May dalang baril eh. Pero dito, bilyon-bilyon na, dalawang tunilada na, walang lumaban, driver na mag-isa, wala pang lisensya. Ganon katanga itong driver na ito. Wala kang lisensya, dadaan ka sa checkpoint at punong-puno ang sasakyan mo, overload ka. Overload ka. Wala kang lisensya. Dadaan ka sa checkpoint. Ganon na ganon kakatanga. Tapos, itong ganitong sitwasyon na napakatanga, istupido, gago, ganyan yung taong yan, gusto ni Marcos, ganyan din ang isipin natin. Maniwala tayo na may ganitong taong tanga para tayo maging katulad ng estupido na yon. Hindi po ako galit, mga kababayan. Ha? Kung mahinahina kayo dito ha? at wala kayong pag analyze lumayas kayo dahil hindi nyo kakayanin ito ngayon. Ito yung matinding reaksyon. Dahil kung hindi po natin gaganituhin, mga kababayan, himay-himayin po natin. ba? Diba? Maliwanag pa sa sikat ng araw, dula, dalawang tunilada hindi yan kakasya dyan sa band na yan. Pakita natin. Sige ha, tingnan nyo ha. Ito ang babala ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga sindikatong nasa likod na ng halos dalawang toneladang shabu na nasa bat sa Alitagtag, Batangas kahapon. Personal na ininspeksyon ng Pangulo ang sako-sakong droga na nagkakahalaga ng 13.3 billion pesos. Naharang ang mga kontrabando. Ha... Ayan. Ayan ang ban, mga kababayan. Sige, ito ha, sa dalawang uh, dalawang tunilada, equivalent po yan ng 2,000 kilos. Imagine nyo mga kababayan. Ito, imagine niyo ha. Bigas. Kung ikukumpar, isas, ikakarga mo yung bigas na dalawang dalawang tunilada, 40 po yan na sako na tig-50 kilos kung mayroon ka pong pag-a-analyze, kakasya ba ang bigas dyan na 40 na sako na 50 kilos? Mayroon kasing mga vlogger na let's do our math. May mga paganong ganon pa sila eh. Ako kasi wala akong pinag-aralan. Hampas lupa nga akong vlogger. Patay gutom. Lahat na ng ka, walang kakwenta-kwentang vlogger, ibigay nyo na sa akin. Tanggap ko yan. Kayo na lahat ang pinaka valid Ako na yung buloktoryan. <laughs> Ako na yung pinaka walang kakwenta-kwentang vlogger. Okay? Mayroong mga mayayabang na vlogger dyan. Let's do our math. Ah, ganong ganon pa sila eh. Ganon kasi ang ginawa nila doon mga kababayan sa maisog rally sa tagom. Pagawa-gawa doon sila ng math. Hindi ba namang gagoy talaga yung mga yon no? Hindi naman sila, nan, wala naman sila nan, doon. Pero sila ang mga magagaling mag, kwenta-kwenta ng mat. E eh, yung sinasabi nila, oval field. Hindi lang naman oval lang may tao. Hanggang sa labas pa. At napakarami umaapa ang tao doon. ba? Diba? O ito, balik tayo rito. Yan, ngayon, imagine mo yan, 40 sako ng bigas na dalawang, uh, dalawang tunilada. Kakasya ba dyan? Kahit tanggalan mo pa ng mga upuan yan, ang mga normal na mga van na mga ganito, may mga upuan. Tama? Tama ba ako mga kababayan? Yung mga ganitong klaseng normal na ban. May mga upuan yan. Ha? May mga upuan ba yan? Wala. I-search nyo ako kung ano to. Di ba? Photon. Ito bang ganitong klaseng photon na to? Di ba parang ano to? Parang commuter ban ng Toyota Hi Hi Di ba? Di ba ganito kalaki to? Oh. Sino rito yung mga naglalalamove? Oh. Di ba? Di ba mga kababayan? Imagine nyo na lang yan ha. Kwarintang sako ng 50 kilos na bigas. Kakasya ba dyan? Kakasya dyan? Hindi. So kung hindi ko masya dyan, ha? Ah, kung hindi ko masya diyan bakit kayo nagbalita ng ganyan karami yan? at ang halaga dyan ay 13.1 billion. Ha? Ah, Papriskon pa kayo. Habang sakay ng van na pinara sa checkpoint. Sabi ng mga pulis, galing Santa Teresita ang sasakyan at aligaga ang driver ng hinga nila ng lisensya. Oh mayroon pa silang sinasabi. Ito daw ay, ano lang daw ito, yung hanap buhay niya. Do you think lahat ng Pilipino ay ganyang ka-stupid sa'yo? Maniniwala ka doon, kabayan? Sige nga, comment mo nga. Ganun ka ba ka-stupid Nawala daw itong driver's license na driver. Tapos sasabihin niya, business niya yan. Dali na, mga kababayan. Sige na. Bigyan niyo po ako ng ano. Bigyan niyo po ako ng rason para maniwala po ako na ganito ka estupido. Ha? Walang driver's license and yet business mo yan maghatid? Sino ba rito ang lalambob? Grab driver. Tumatakbo ka ba kayo nung um, walang lisensya? Tapos papaniwalain ninyo ako? Sasabihin ninyo? Walang, drive, walang driver's license yan? Sino sa atin ang estupido ngayon? Wag na wag nyo kaming gagawing estupido katulad ninyo na ganun ninyo lang kaming papaniwalain. Wag nyo kaming idamay sa katarantaduhan ninyo. Hmm? Tingnan nyo. Sige nga, sino maniniwala? Sino maniniwala ngayon? Wala daw siyang lisensya? Ha? Business niya walang lisensya? Gago ba kayo? Papaniwalain nyo talaga kami? Huwag kami. Kayo-kayo na lang magaguhan. Kasama ng mga troll dapat sin tuloy nila ang nakatakip na trapal sa likod ng van. Nang tanggalin dito na tumambad ang sako-sakong plastic container na nabistong shabu. Ebi yung sabihin, kung ito talaga, ano, kinarga sa van, walang upuan yung van na yon, mga kababayan. Tama? Walang upuan yon, ha? Base sa testing at inventory, lumabas na mataas ang kalidad ng mga nasabat na shabu. Posibleng galing ibang bansa ang mga droga at ipinuslit lang dito sa Pilipinas. Ikinatuwa ni Pangulong Marcos ang matagumpay na operasyon. Patunay lang daw ito na hindi kailangang maging madugo ang drug war. Nauna nang sinabi ng Interior Department kahapon na ito na ang pinakamalaking drug hole sa kasaysayan ng bansa. This is the biggest shipment of Shabu na nahuli natin. But not one person died. Walang namatay, walang nagputukan. Sige, iabang mo pa yan. Walang namatay, walang nagputukan. Tanyo mga kababayan ha ganitong ganito, no? After po ito ng rallies, ng maisog diyan sa Tagom. 'Di ba? Walang nasaktan. Basta inoperate na natin ng diba Ang gusto niyang, ang ibig sabihin dito, patama ito kay PRRD dahil marami po ang namatay noong drug war. Di ba? Sana, sana no, matapos ang pagka-presidente ni Marcos na marami pa po, po ang magsusurinder ng ganyang mga droga. At maya't maya sana, Maganda nga sana araw-araw, Marcos. Wala pa wala pa lang patayan di. na lahat. Oy, mag na kayo lahat. I ay mga droga ninyo, eh. dalhin niyo na diyan, subject point. Gano naman kayo katanga ng mga pusher, di ba? Ganyan kayo katatangay. Eh. Handahan, yun dapat ang approach sa drug war. Sa ngayon, tanging driver pa lang ng naharang na van ang nasa postudiya ng mga pulis. Pero giit ng Pangulo, wala silang sasantuhin sa pagtugis sa iba pang nasa likod nito. Kahit sino man, kahit politiko ba na uh, powerful politician o uh, police o kung sino man, eh, sina, talagang pinag-iniimbestigahan natin. Kaya, uh, may, kaya nagkaroon ng ganitong klaseng uh, mga operation. Kinasuhan na ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ng driver ng van. Nangako naman si PBBM na hindi magbabago ang estilo nila sa drug war. Of course, I cannot explain to you every, the details of what we are doing but we will continue to do what we are doing. Nagbabalita mula sa Frontline. Maris... Ayan mga kabayan! 13 billion, dalawang tunilada ang naunang report. Ito na, punta natin itong uh, sumunod na report. The Philippine National Police clarifies that only around 1.4 tons or 9.68 billion pesos worth of shabu or crystal meth was seized by its personnel in Alitagtag Town in Batangas Province. Ayun na, mga kababayan. 9.6 billion lang daw po ang halaga at 1.4. Bakit? Narealize nyo ba na hindi pala kasya at maaring may magsuri suriin. Hindi lang kasi nakita natin description ng futon ban na to eh. Ha? Maaring may nagsuri or maaring may magsuri at masabi, ops overload yan, hindi yung kinakargahan ng dalawang, dalawang libo na kargamento, yung photon ban na yan. Kaya inadjust nila sa ano? Inadjust nila sa 1.4? Yan ay tanong lang ha, hindi ko po sinasabing totoo itong ano ko. No? Nagtatanong lang po tayo mga kababayan dahil tayo rin naman nagpalabas eh. Dalawang tunilada yan eh. 2,000 kilos eh. Oh. Huwag nyo sabihin na pinagluloko nyo ang taong bayan. No? Diba? O. Oh. Kung hindi pa pala clarify, huwag nyo munang ipagmalaki. Tama, mga kababayan? Sige nga. Hindi pa pala clarify. Hindi pa pala tapos ang ano, yung pagkilo. Ha? Hindi pa pala tapos ang pagkilo. Bakit kailangan nyo na kagad pagmayabang? Pinakamalaki na nga eh, di ba? Nagpapress ko na nga kayo eh. This is the biggest. Ha? Na wala pang ano, wala pang namatay. Walang nasaktan. Paano may masasaktan? Eh, Mag-isa lang nang pumunta dyan eh. At wala pang lisensya eh. Ha? okay teka, may nagpakulay si Miles Wood again. maraming salamat Miles Wood ah, ma'am. Scripted yan at uh, pinag-divert ng totoong kaluk kalukuhan ng administrasyon na to. Ngayon, naka-headline na siya na magaling kuno sa si uh, siyang pangulo and better than PRRD. Okay tanyo? nyo? Di ba ito yung matindi dito mga kababayan? Di ba? Ano to? Nagpa-headline kayo na mas magaling ka kay PRRD dahil nakasabat ka ng dalawang tuniladang siyabo na wala pang namatay. Inay iniyayabang mo tapos magpaparinig ka. Headline ka na. Pagkatapos, nang ma-found out ngayon, ay, eh, teka, may nag-question na mukhang hindi kakasya dyan sa photon ban na yan. Biruin mo, 40 sakong bigas. Hindi nga lang basta yan kinarga dyan sa sako, may mga tupperware pa yan, which is mabalki po yan mga kababayan. Kasi yung isang tupperware, ganyang kakapal, another, kukuha po ng space yan. Tapos mga kababayan, ganitong ganito ang gusto nilang ipalabas sa mga Pilipino. Talagang gusto talaga nilang stupido talaga ang nangyayari sa mga Pilipino maniniwala ka agad dito. Dahil hindi nila kinaya, pero tapos na. deal na, di ba? Naipalabas na nila sa buong mundo, na magaling daw itong si Marcos dahil nakasabat ng dalawang tuniladang shabo na walang namamatay. Wow, galing! Galing ng mga banat, ano? Galing ng mga style, no? Pero, do you think kanyang ka-stupid ang mga Pilipino? Oh, come on. Yung English ko tuloy na ay ilang piraso na lang eh. Sinsilyo eh. Nailalabas ko eh. medyo maganda kasi pakinggan pagka ano, di ba? Pagka English. <laughs> Bagamat yung ating accent eh bisayang dako. Para, pero pag nag-English tayo, medyo maganda-ganda pakinggan eh. Hindi, <laughs> <laughs> joke lang. Oh. Ano na ang pulburon video na hinahanap nyo? Ayan! Di ba pulburon yan? Gusto nyo pa? Gusto nyo pa mga awa pulburon? <laughs> Gusto nyo pa ng pulburon, ah? Maliwanag pa dito sa sikat ng araw, mga kabayan, sa magkasunod na video na yun, palabas natin, ha? mayroon po talaga rito mali. At hindi ito katanggap-tanggap. Walang lisensya si driver. Business niya yan, maghatid. Naniniwala ka naman kaagad. Ganon ka talaga kagago. Ay, ka stupido. Lisensya ka na kung isa ka sa naniwala dyan at marinig mo itong sinasabi ko, nagago at estupido ka. Tapos, pagkatapos, walang lumaban. Eh, isang kilo nga lang eh. Patayan ng sindikato. Pangalawa, bakit hindi nyo yan, no? Hindi nyo ngayon ang ano hin ninyo itinutugis eh, niyo na ngayon or dapat saan papunta yan or saan galing yan di ba dapat binabacktrack niyo na yan or dapat aalamin niyo na yan or dapat yung driver na yan hawakan niyo na yan na hindi niyo talaga dapat basta-basta yan makalabas or ingatan niyo yung driver na yan ha dapat ipatawag na yan sa Senado Senator Bato baka naman Risa, Antiberos, ipatawag nyo na ito sa Senado. Dahil kung mapagmahal kayo sa ating mga Pilipino, isa na ito sa mga karapat dapat nating gawin ngayon bilang mga Senador. Lahat po ng mga Senador, mga Kongresman, kung para kayo sa bayan, ay challenge nyo, nananawagan ako, patawag nyo po ito sa Senado, itong driver na to, at saka yung nag-checkpoint ng mga pulis. Kasabihin natin, ah wala namang ano dyan ah, nahuli naman, okay naman, oo, nahuli dyan. Pero kung hindi yan nahuli, at hindi yan na para, di ba maraming magiging zombies sa ating bansa? Anita Rosina, yan, maraming salamat sa iyo sa pag-share uh, niyo po ng blessing. Anita Rosina, God bless po sa inyo at sa inyong pamilya. Diyos na pong bahala magbalik niyan. Catalina Fox, good evening din sa iyo. Diba? So, tayo ka. Punta na tayo doon sa isa pang pulburon video. Punta natin yun. Nasa oh. na sa pulburon na video na isa? Oh, balikan natin ito mga kababayan ha. Ah. Panuorin niyo po ito. Ay, nai-share ko na ba? Ay, na pala, oh. Kumusta kayo ni VP Sara? I was always kind to her. Sabi niyo, si cross the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan? Bad shot na yun sa akin. Bad shot na raw sa, sa kanya si VP Sara. Nag-cross the line na daw po itong si Vice President Sara sa kanya. Bad shot na raw, mga kababayan. Sino yung mga nandito nung nakarang araw? Ha? Sino yung mga nandito nung nakarang araw, mga kababayan? So ha, may papanood pa ko sa inyo. Kaya lang ha? Ito ha, ah, mga kababayan ha. Ah. Bad shot na raw siya kay Vice President Sara itong si Lisa Marcos. Bakit siya na bad shot? Yan ang tanong. I mean, for me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba, you're going to laugh? Tama ba yan? Even less. Ayan mga kababayan, narinig nyo na yung pulboron? Sabi nyo, tatawagin ang presidente mong bangag. <laughs> ano? Di ba pulboron yon? Ha? Mga kababayan, di ba pulboron yon? Tatawagin yung bangag. O, litin natin ha. Then he never did that. <laughs> Ah, 'di ba? Yung si Lini, kanina na una na natin na reaksyunan. Himay-himayin natin 'tong mga kababayan. Mayroon pa tayong mapipiga dito. Yan, yung tungkol kay Lini, sila nga ang kayo Napupuri na ngayon si Lini na dati mortal na kaaway niya, no? At dahil kay Lini na mortal niyang kaaway, hindi po nakaupo bilang vice president itong si Bongbong Marcos. Na dahil kay Lini, ha? napurlat napurnada ang kanyang pagiging vice president na itong siline ay isang manok ng dilawan na itong siline ah kasapi ng mga dilawan na mga nagdiin nagdikdik sa tatay sa pamilyang marcos na itong siline hmm kasama ng mga dilaw na hindi nagpalibing ng tatay nila, ng biyanan niya. Na itong si Lene, ah, mga kababayan, gumawa ng katakot-takot talagang para hindi po ha ah, makaupo, makabalik ang mga Marcos. Na yan ngayon ang pinupuri mo, ha? Ah, Laban dito kay Vice President Inday Sara na hindi dahil kay Vice President Inday Sara Duterte, hindi ka mananalo ang asawa mo bilang Pangulo. Yan ang maliwanag dyan. Kita nyo na, mga kababayan? Now, ano sinasabi mong Paul BMR? Ayano ano binanggit niya, bangag. Hmm? At take note, mga kababayan. Tandaan nyo ha, ito, Teaser lang ito. Parang patikim lang ito. Trailer lang ito ng video. Mayroong kaya itong kawabuan? Teka. May nagpakulay pala si uh, Louis Bon. Maraming salamat sa Diyos, Louis Bon, sa pag-share nyo po ng blessing, ha? God bless sa inyo at sa inyong pamilya. Ayan, mga kababayan, ha? Ito, napansin nyo ba? Napansin nyo ba? Matikim lang daw ito. At ito mga kababayan ha. Style talaga ito ng mga budol mga kababayan no. Style talaga ito ng mga budol. Naalala nyo dati. Yung. Mayroon tayo na reaction na, -re na, -re dito noon. Na si Vice President Inday Sara. Inisnap ni Marcos. Hindi kinamayan. Tapos mayroon palang buong video yon. Tapos sasabihin sa atin, fake news tayo. Ang mga sandamak-mak na mga vlogger na mga tanga sasabihin sa atin, tayo daw ang fake news, mga gago pala kayo eh. Kasama ninyo ang nag-upload noon. Mga budol na katulad ninyo. Sino? Si Derek yap di ba budol? O, oh, di ba dinilit niya? Ganito rin kaya ang gagawin ni Tonyeng, mga kababayan, sa videong ito? Sige nga mga kababayan, type nyo nga dyan. Type nyo nga, comment na kayo mga kababayan. Kung bubudolin din ba kaya tayo ni Tonying? If ever mga kababayan ha, ito idelate niya. Halimbawa lang si Vice President Inday Sara Duterte sumagot dito sa kanya. Ha? Dalawang tanong ko sa inyo mga kababayan. Gusto niyo bang mag-react si Vice President Inday Sara Duterte dito or hindi? Yan. Sagot kayo diyan mga kababayan. At isang tanong, ito kaya ay ipapalabas ni Tunyeng yung buong video nito or hindi. Kasi palagay ko mga kababayan, may mahaba po itong video na to. Kumbaga patikim lang niya ito. Speaking ng patikim mga kababayan, bakit pinatikim niya ito? Ano ang purpose nito? Gusto niyo pong malaman mga kababayan kung anong purpose nito? Kung sakasakali? Well, hindi ko siguro alam no kung anong purpose nito dahil hindi naman ako ang may gawa ng video na to si Tonying at saka itong si Lisa pero mayroon ako mamaya ipapapanood sa inyo na video mga kababayan ha at yung video na ipapapanood ko sa inyo maari makita ninyo kung ano ang purpose ng video na ito. Ah. <laughs> Sinasabi ko sa inyo mga kababayan eh. Kapit lang kayo. Yung mga troll nanjan pa ba? Tingnan nga natin comment ang uh, mga comment ninyo. Hindi ayaw nyo mag-react si BP Sara? Ayaw nyo? Sa mga ayaw mag-react si BP Sara, sabihin nyo hindi. Sa mga gusto, oo, sige, gusto kong uh, mag-react si BP Sara diyan. Sige nga comment nyo nga mga kababayan. Kasi yung inyong komento niyan ngayon mga kababayan, bibigyan ko pa rin ng komento yan. Halimbawa, pag sinabi niyo hindi, at pag sinabi niyo oo, mayroon akong comment yan. May analyze ako dyan, may opinion ako dyan mga kababayan. May opinion ako dyan. Allah, gusto, sabi. Oo, sabi ni Florinda. Ay grabe. Orlando Macabos. Oo. Ang Claire Jorgensen. Oo. Oo, gusto ko. Ay patay tayo. Erna Escalera. Oo. Ah gusto niyo mag- mag-oo ha? Hindi, mayroon din hindi si ano? Chita Badon. Hindi. Gusto ko mag-react. Oo. Dapat sagutin. Merlin Mane. Ah, uh, oo. Ay, grabe. Alam nyo ba mga kababayan? Oo at saka hindi. Mayroon akong ibibigay sa inyong opinion at reaction dyan. Ito ha. Ipapakita ko sa inyo. Gusto niyo makita ang aking opinion sa oo at saka sa hindi? Ito yon. Clara, yan. Miles Wood, hindi, wag napatulan yan. Wala namang kiyan si Lisa. Oo. Sabi ni Dins Inkar, oo. Dahil marami ang nagsabi ng oo, papatulan ni Bip Inday Sara yan, unahin natin ang hindi. <laughs> <laughs> Okay, hindi, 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 hindi. Oo. Sige, kasi oo yung marami Ito. Bibigyan ko ng reaction yung oo. Bakit oo? Bakit oo? Kasi mga kababayan, pag nag-react si Vice President Inday dito ha Malamang ito na Ito na ang inintay natin. Marami na po ang mga nagsasabi na Vice President Inday magsalita ka na. Magsalita ka na. Pero si Vice President Inday Sara patuloy pa rin sa kanyang professionalism. Trabaho, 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 trabaho pa rin. Hindi niya pinapansin bagamat marami na ang panggigipit sa kanya at kay PRRD, kinakaladkad na sila sa mga iba't ibang mga isyo, Patuloy pa rin nagtitimpi ang isang Vice President Inday Sara Duterte. Patuloy na nagtatrabaho, tuloy-tuloy lang siya. Ha? At katunayan niyan kung bakit ko nasasabi sa inyo mga kababayan na sure ako na nagtatrabaho si Vice President Inday Sara Duterte. ayan 'yung sorbio. Ayan, ang sorbio, yung Oh. Yung DepEd Secretary or yung DepEd, sila po ang highest ratings, no? Trust ratings at performance ratings. DepEd. Sino ba ang nandyan sa DepEd? Si Vice President Inday Sara. Ibig sabihin, performance at ratings ang magagandang ginagawa at trusted ang Vice President na pinuno ng DepEd. So, kumbinsido tayo mga kababayan, lahat tayo dito, ano ho? na itong si Vice President Inday Sara Duterte, pag sumagot siya dito, ah, ito na talaga ang katapusan. Kaya maraming nai-excite. Kasi pag nag-umpisa na po yung sumagot si Bip Inday, parinig-parinig pa lang ngayon, pero pag sumagot na, world war na world, word, ah, word, as in salita, world war na po yan, ah, hindi na po yan mapipigilan. At base doon sa naikwento sa atin ni PRRD, alam uh, alam na namin, narinig na namin kay Pierre kung gaano ka gaano katapang itong si Inday. Ha? So, hindi po tayo dito nag uh, i-instigate kung ano man ano. Sa atin dito, direksyonal lang po natin. Pag oo, malamang. Ito na po ang inantay natin. sabi nga ng kanta ng uh, My Way. Alam niyo mong kanta ng My Way? <laughs> okay. Sige. Sunod naman, yung hindi. Gusto niyo marinig mga kababayan ang, ang isang opinion pag hindi? May maganda rin mga kababayan pag hindi. Gusto niyo mga kababayan ng hindi? May maganda rin mangyayari pag hindi sumagot si BP Inday. Anita uh, Ruinard, shoutout. Tama ka, sabi ni uh, Manly Shull. Maria Lourdes dress, president. Eh, president uh, Europe. The is na sabi ni Bungang Huwag na huwag ninyong susubukan si BP Inday. Okay, mga kababayan. Yan, sabi ni Luisa gula gulang, gulang gulang ayan. Bakit wag nang patulan nito ni BP Inday? Bakit uh, magandang hindi niya ito patulan? Kumusta kayo ni BP Sara? I was always kind to her. Sabi niyo, si cross the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan? Bad shot sa akin. Yan. She crossed the line at uh, bad shot daw siya sa akin. Okay? 'Yun ang sabi dito ni uh, Li Marcos. Lord this is past Ate Syaurata, uh. Ate Merlin. Hindi kasi sa tamang katinoan. Sabi dito ni Melchor, hindi kasi wala sa tamang katinoan. Uh, Danila Bunag. Shout po ah. Uh. Ito ah, sa Saidilya. Mas lalong manggigigil sila kung hindi. Ito. Ito yung opinion ko dyan. Bukod dyan, tama. Mas lalong manggigigil sila kung hindi sumagot si B.P. Inday Sara dito. Pag dinidmit ito ni BBP Inday, mas nakakainis. Mga kababayan. Ha? Mas nakakainis. Pero kung pamimiliin ako na wag sagutin ni BBP Inday, ha? At sasagutin ni BBP Inday ito para sa akin, mga kababayan, hindi or wag. Bakit? kasi may mas nakikita po akong mas mahalaga mga kababayan. Bukod doon sa sinabi niya na may ini sila lalo, pakita ko sa inyo. Ito. I mean for me, for me nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You run together, 'di ba? Sama-sama tayo babangon muli. Pupunta ka sa rally? tatawagan yung presidente mong bangag. Ayan mga kababayan. Anong unang sinabi? Pupunta ka sa rally. Punta tayo sa rally. Dadalhin ko kayo mga kababayan sa pag-a-analyze ko ha. DZER. Lang guys e DZER. -E Ayan. Para mayroon po tayo rito uh, nakukuhang ano, ha? direction sa ating pag-analyze. Nasaan na yung rally? Ito. Goodness, super healthy. Teka lang ha. Ito yung rally mga kababayan ha. Nabanggit niya kasi yung rally. Yan ha. Itong rally na to. Itong binanggit niya na rally na to. Ito yon no? Ayan. Napakadaming tao, mga kababayan. Rally. ba? Diba? Binanggit niya na. Pupunta ka sa rally, no? Ano bang significant, Bimar? Bakit kinakam up mo itong rally? Okay. Diretsyan na kita. Kasi napakaraming tao na yan. Ang daming tao na yan. Tapos, ang susunod na sinabi niya rito, pupunta ka sa rally, tapos, ano sabi niya? Sasabihin daw na bangag. Tapos, tatawa ka daw si Bip Inday. Bangag, mga kababayan. Ang daming tao na nakakapapanood nang sinabi ni PRRD bangag, tapos tumawa si BP Inday, kaya nasaktan sila, mga kababayan. Ngayon, nasaktan sila kinabukasan, in-interview sila, ano sagot nila? Pintanil. Totoo ba na bangag ka? Totoo ba na nag-aadik ka? Ang sagot nila, pintanil ka. Instead sana, oh, papatunayan ko yan, PRRD, papatunayan ko yan, ha? sa buong mundo na hindi ako nag aadik hindi ako bangag. Punta tayo sa Luneta, bukas na bukas, may sit up doon. Nakasalamin, transparent, hair follicle. di ba tapos? Tapos mga kababayan, tama? O mga tambalos sa mga troll, comment kayo. Anyayabang ninyo, di ba? Ang tatapang ninyo, bakit ayaw nyo magpa-drug test? Ha? Dali na, magpa-practice kayo. Yan. Kung bakit ayaw ko po mga kababayan, ito pa po ah. Dahil sinabi ni PRRD na bangag, tinawanan ni BP Inday, tapos yun nga, nainisya doon, no? bakit ayaw ko? Kasi po, dahil dito. Dahil dito sa marami na po ngayon ang magigising, nagigising na po ang taong bayan. Ha? At Kinabukasan lang, ito na. Di ba lunes ito nangyari mga kababayan? Tama ba? Di ba lunes ito? Instead na sagutin nila ang isyo at magpa-drug test sila, ang ginawa nila ngayon, mayroon silang tanim shabuyas na 13 billion na nagkamali na naman sila pag-estimate, 1.4, four uh, 9, ano lang pala, 9 something billion. Tapos, 1.42 nilada lang pala. Dati, una nilang sinabi, 2 billion. At pinagyabang na sa buong mundo. Bakit mga kababayan, wag po natin, gusto uh, hindi po natin gustong sumagot si BP Inday dito kasi malilihis po ang isyo. Instead po na ma na po dyan, maniwala kayo, mga kababayan. Sa buong mundo ngayon, nakatingin na sa kanila dito, hindi lahat ng tao sa buong mundo tanga. Stupid na maniniwala na mauhuli ang siyabo na lang sa sa sick point, ng ganun-ganun lang. Wala, wala. There, there is no such thing. Kahit nga sa pelikula, may nakita na ba kayong pelikula? Sige nga mga kababayan, pelikula na lang ha. Huwag na tayo mag-usap ng realidad. Mga kababayan, huwag na po tayo mag-usap ng realidad. Mag-usap po tayo ng pelikula na scripted na lang. Mayroon na ba kayo na panood ng pelikula dito sa ating bansa na nakahuli ng Bilyon-bilyon na halaga ng shabu. Checkpoint lang ang dinaanan. Doon lang nahuli. Iisa lang. Dali na! Mga troll, kumin kayo! Dali nga! Sige nga! Magpakita nga kayo ng pelikula na mayroon. Huwag na tayo mag-usap ng realidad. Dali na! Asan na? Mga troll, comment kayo. Aba, dalawang, tatlong libo tayo rito. Comment na mga troll. Alam ko nandiyan kayo mga troll. Libo-libo kayo eh. Ayan, mga kababayan ha. Asan na ba mga troll? Namimiss ko na yun. 3,100 na tayo mga troll. I was horrified, sabi ni Minda Diaz. Tinalo na BBM ang uh, Mexican cartel. Walang dugo, tagumpay, sabi ni Yoro. Sa Pilipinas lang daw. Hindi, <laughs> tinatanong ko dito, Maylin Vargas, mayroon na ba kayong napanood na pelikula? Pelikula ito ha. Ah, huwag tayo mag-usap sa realidad. Pelikula mismo na scripted. Mayroon na ba kayong napanood na pelikula sa Pilipinas? Scripted yan na may nahuli po ang ating mga pulis ng tunit-tuniladang shabo na iisa lang ang nagmamaniho isang driver lang. Mayroon na bang ganon sa pelikula? Mayroon na ba? Mayroon na ba? Sana ba? Walang nagko-comment. Wala. Oy, mga troll, magtanggol naman kayo. <laughs> Guys, walang nagko na troll, kayo na lang. Mga DDS, may napanood na ba kayo na pelikula? Na dalawang tuniladang shabo na huli sa checkpoint, isang driver lang, walang kasama. Sa pelikula lang ah, mayroon ba o wala? Wala po. O wala, sabi ni Janisiano, ayan. Dami pa lang. Hindi pala troll, no? Oh, kita mo, 3,000 pala tayo rito, hindi wala nang troll. Naniniwala kayo walang troll? Ayan, wala po. O, oh, wala. O, oh, mga kababayan, pelikula na yan ha. Scripted na ang pelikula. Wala pa sa atin maniniwala. At wala pang nakapanood sa atin na mayroon nang nahuli ng tuni-tuniladang droga sa checkpoint at iisang driver lang. Pelikula na yun. Scripted na yun. E eh, ang pelikula, hindi naman yan nangyayari sa totoong buhay eh. Ito totoong buhay, may ganyan nangyari sa Pilipinas? <laughs> Tapos sasabihin niyo maniwala kami? Anong katangahan? Anong katarantaduhan yon? Kung istopido kayo, wag nyo kaming isali! Gets nyo? BMR, AC. <laughs> puso mo. <laughs> well, awa at tulong ng Diyos, hindi po tayo high blood. Hindi rin po, wala po tayo sakit sa puso. Kaya, sorry na lang kayo. <laughs> Hindi ako nagtataas ng boses dahil galit. Ini-emphasize ko lang ang aking sinasabi. Na hindi nyo kami di dapat ginagawang estupido. Do you think? Do you think? Do you know that we are like you? stupid? Ah. <laughs> ano? O, oh, di ba? Yan mga kababayan, ang sinasabi ko sa inyo. Na mas mahalaga, wag na muna ni Inday sagutin ito. Kasi nga, gustong kumuhang atensyon. ka, nawawala sa akin ang limelight eh. Oh, mukhang, uh, <laughs> baka nagsawa na kay Maharlika. <laughs> Nakalimelight lagi kay Maharlika ito si, si, ano, si, Tam, uh, si Lisa eh, di ba? Nakalimelight, highlight la, lagi ito doon. Baka nagsawa na siya kay Lisa, dito naman ako kay Sarah. <laughs> <laughs> Pero ako mga kababayan, pamimiliin ako, 'wag pansinin ni Bipinday at papansinin ni Bipinday, ang pipiliin ko 'wag pansinin. Pero alin man sa dalawang 'yan, matutuwa ako. <laughs> Oo, promise. Pero kung pamimiliin ako, 'wag na lang pansinin ni Bipinday. Trabaho na lang siya. After all, mayroon naman rason bakit ang ganyan, ang ganda ng record niya eh. Highly performance. Ikaw ba? May performance ka ba? Tama mga kababayan? Ganun lang po kasimple. Ganun po yung pag-analyze dito. Gusto nyo pa? Akala nyo tapos na tayo? Mayroon pa. Gusto nyo pa? Ito naman ha. Saan nang galing ito? Ay, tay ka. Bakit all of this sudden bigla na lang? 'Di ba? Bigla sumusulpot ito. Naalala niyo dati? Ha? Ah? 'Di ba nagsalita na rin 'to? Sabi niya, ah, wag n'yong inaano yung pangalan ko diyan. Hindi ako nakikialam sa appointment, 'no? Pag mayroong English eh, hindi ko ma hindi ko maano eh. Pero nandiyan 'yun, 'di ba? Tungkol sa appointment nga, i-research nga natin. Nagtat, 'di ba kayo nagtataka mga kababayan? Bigla itong sulpot ngayon. Ha? ah uh, if Elisa, tingnan na natin to. If Elisa di nakikialam. Di makikialam. Tingnan natin kung makukuha natin yung video. Ayan, ito. Ikarapler to eh. <laughs> ito na lang, ito na lang sana. This is Lisa, and Ayan, mga kababayan, ka tayo katay ha. Pakita ko sa inyo. Ngayon ganito, mga kababayan, usap, usapan natin. Bakit bigla na lang itong lumutang na naman si Lisa ngayon? Tandaan nyo, bibihira-bihira po itong lumutang. Aside from, lagi po itong kasama sa entourage, uh, biyahe-biyahe, travel-travel, ng kanyang uh, mahal na asawa, no? eh, paminsan-minsan lumulutang din po ito, lumalabas din po ito dito, ha? Relax, sabi ni BRP kala choices si Aurora, no? punta mo na natin to video. Hi, this is Lisa and I'm walking in the PSG compound. Um, I just want everyone to know that uh, I have nothing to do with Isa. I don't know the people involved. I have nothing to do with appointments. I leave that up to my husband. And if I find out that somebody's using my name, I shall tell my husband not to appoint you, okay? So I hope this is clear for everyone. Right, Demi? Can you please disseminate this to everybody because I'm sick and tired of people using my name. Okay, thank you very much. Bye. Hindi daw siya nakikialam, sabi niya rito. Pero, I tell, I tell my husband, ba, diba, sabi diba, sasabihin ko sa aking asawa, now, wag i-appoint. o oh, hindi ka nakikialam. Pero sasabihin mo lang na wag i-appoint. <laughs> hindi ka pala makikialam, wag ka na magsabi. Manahimik ka na lang. Hindi ka naman binoto ng tao. Hindi naman ikaw ang hinalal ng taong bayan eh. Hmm? Okay? Ngayon, di ba bigla itong lumutang dito tungkol sa mga appointment-appointment dyan mga kaubayan? Ngayon, di ba kayo nagtataka? Sabi nga ni General Bantag, di ba kayo nagtataka? Gusto nyo bang malaman, mga kababayan, ang dahilan kung bakit bigla na lang lumutang itong si Lisa ngayon? Ay, tingnan natin kung excited ang <laughs> Tingnan nga natin, kung excited kayo? Gusto nyo malaman? Ay. Gusto nyo malaman, mga kababayan? I-excite ko kayo. Papakita ko sa inyo kung bakit. Ayan. 3,000 uh, plus viewers. 2,076 likes. Thank you sa mga nag-like sa tsaka sa mga nag-share. Gusto nyo ba? <laughs> gusto nyo bang malaman? Uh, gusto nyo malaman? Bakit bigla na itong lumutang? At ito ah, kaya yun na ang musika. Kung sapul na sapul. Sapul na sapul na sapul. Kina natin. Siyempre. Eto, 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 eto. Ito mga kababayan. Ipapakita ko sa inyo yung video dito. Malalaman natin kung bakit bigla na lang itong lumutang. Ready na kayo, mga kababayan? Type uh, type 1 nga kung ready na kayo. Opo, <laughs> kay Rikto, yan. Nag-like na ba? Darak, shout out sa Darak. na ko si Darak. Di bihira na pumunta sa atin channel. Oh. Watching from Mindanao. Bargain shopper, shout out. ta. Tessie rubies kay Richto. Opo, sir. Ito. Mayroon na nag-comment. Opo. Ano rin niyo itong video na to? Bakit bigla siyang lumutang? Ito kaya ang dahilan ng kanyang biglang pagparamdam? Naramdaman niya kaya ito, mga kababayan? <laughs> Siguro ngayon, no? Bago kayo papanood sa inyo, ha? Itong mapapanood ninyo ngayon, nang napanood niya itong si Lisa, no? Hulaan niyo kung ano reaction ngayon nitong ito, ito, itong video na to ni Lisa. Balik tayo muna kay Lisa, ha? Why you're going to laugh? Tama ba yan? Even Lenny never did that. <laughs> Ayan, lalo na sa part na yan. Even Lenny never did that daw, no? Diba? Siguro, <laughs> tawang-tawa ngayon itong mapapanood natin nung mapanood niya itong si Lisa. Ito, mga kawayan. Panoorin niyo ito. Charan! sa balumon sa another name para sa mangga Tingnan niya mga kaubayan na si Bibi Inday Sara, sabi niya. So napaganon muna siya eh. Kabalo mo on sa uh, name. Ah, uh, kabalo mo, di ba sabi niya. Tapos gumano muna siya. Kasi medyo nahirapan magtagalog siguro. Kaya in English niya. Di ba? sama, yang Ang tawag ya mangga gami, ah, <laughs> Ano daw ang tawag niyan? Manggagamit apa <laughs> apa tell me Mga kababayan balikan natin. Anong sabi niya? Mabuti pa daw si Lene. Kumusta kayo ni VP Sara? I was always kind to her. Sabi niyo, si cross the line, ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan? Bad shot sa akin. I mean, for me, for me nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag, di ba? Oh, doon pa sa tinawag na bangag, edi eh, magpa-drug test ka na. Para hindi ka tawagin bangag. <laughs> Sama nyo na yung mga vlogger na mga bangag. <laughs> Wala naman ako pinapangalanan na. Yung mga vlogger na bangag lang. Hindi naman bangag, wag na. You're going to laugh, tama ba yan? Even Lenny never did that. Iyon <laughs> know? Oh. mo? Kaya ngayon, mga kababayan, hulaan ninyo. Hulaan ninyo. Di ba? Ako, ako ha, hindi ko talaga sa ito sinasabi sa inyo para lang uh, utuin or, uh, or bulabulahin kayo dyan. Ano sa tingin ninyo ngayon? Di ba tawang-tawa si Vice President Inday Sara ngayon? Bakit? Kasi nang sinabi niya yan, bigla na lang sumulpot itong si Lisa. O, ano mga kababayan? Gets nyo na? May nakuha ba kayo ngayon dito sa ating pinag-aaralan? <laughs> Para tayo <naka> <laughs> <laughs> Ano na? Okay oh, tayo, tima mga mga viewers talaga oh, dadagdagan na naman. 3,200 na naman tayo. Oh, dali na, mag-like na kayo. Mga troll, nagugustuhan niyo naman 'to eh. Oh, tingnan nyo. 'Di ba? Pinori mo na ang dating kinasusuklaman ninyo. Kaya ang reaction ni Vice President Inday Sara Duterte, nagsabi lang ako ng pangalan, anong tawag ng pangalang mangga? Mangga gamit. Wala naman sinabing sinong pangalan eh. ba diba, mga kababayan? Ang tawag niya? Manga gamit. Ah. Uh... <laughs> Nakainis ka naman kasi BP Inday, Sara eh. Kumakain ka na ng uh, maasim na manggang hilaw, eh ang mukha mo napakaliwalas pa rin. <laughs> ako, naubos ko na rito yung paninda ng isang vlogger na tansong vlogger yung paninda ni Marabilias na pampagwapo, pampaganda, hindi pa ako nagwapo. <laughs> Sabagay, hindi pala ako bumili nung paninda ni uh, Marabilias. <laughs> Masubukan niya. Kaya lang mga kababayan, pag bumili ka naman noon, di ba dapat i-sample mo muna yung product sa'yo kung e effective ba tama? Pag hindi sa'yo effective yung product, na pampagwapo, pampaganda. Huwag kang magtitinda na niyan, mga kababayan, no? <laughs> <laughs> si Vice President Inday Sara, maasim na yung kinakain. Ang aliwalas ng mukha, ang ganda-ganda. Grabe naman po si Vice Inday Sara. Oh. Promise mga kababayan. <laughs> Puera biro. Ha? Tawan-tawa talaga si BP Inday Sara. Wala siyang pinangalanan. Mangga lang naman sinabi niya eh. Anong tawag sa manga? Mangga gamit. Ngayon, ano sabi ng isa? <laughs> Kamusta kayo ni VP Sara? I was always kind to her. Sabi niyo, si cross the line, ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan? Bad shot na sa akin. Ano sabi ng isa? Bad shot na sa akin. Tapos, pinupuri ko ngayon yung line na dating galit na galit kami. I mean for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You run together, di ba? Sama-sama tayo. oh, sino sinasabihan niya, di ba? You run together. Oh, sino? Sino mga kababayan? Di ba si BP Inday ang sinasabihan niya rito? bangun mo din. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba, you're going to laugh? Tama ba yan? Even Lenny never did that. oh, even Lenny never did that. Ah, mo na si Lenny, ha? Ah. Na si Lenny, si Lenny lang naman, ang ha, ang pumigil or yung nakalaban ninyo, nagalit nagalit kayo. Na ito si Bipin Day Sara na nagsali, nagsabi lang ng mangga na anong tawag na sa salitang mangga, mangga gamit, hindi ka naman pinangalanan. Bakit? Tinatamaan ba kayo? Nagtatanong lang. Troll! Tinatamaan ba ang amo nyo? <laughs> Tanungin nga natin ng mga troll. Chire vlog, hello. Sama-samang hinudas niyo nga eh. <laughs> Ito, ayon. Ito po si Shire mga kababayan. Oh, bumibili po 'yan doon kaya po ganyan po kaganda 'yan si Shire, si Shire vlog. <laughs> Yung best friend ni uh, Boss Badong, 'di ba? Ah, tama ba Shire? Bumibili ka doon kaya ka napakaganda at napaka-sexy ni Shire. Mga kababayan, no? sa mga subscribers ko dito, sa mga gusto pong masilaya ng kagandahan ni Shire, subscribe nyo po. Ano po yan? Uh, ah, vlogger din po yan si Shire. At bumibili po yan nung, ano, nung pampaganda ni, ano, ni Maravillas. Kaya po ganyang kaganda yan. <laughs> Effective po sa kanya yon. Oo, totoo. Kaya lang, hindi po umipiktib. Hindi po nag-epekto yon sa nagtitinda, no? Tsambah-tsambahan din pala. putris na yan, oh. Ay, nako. uya uh, sa maganda lang. Di maga. Ano? Ay, nako. Uh -huh. Kaya nga, di ba? Evelyn uh, Tanati. Hinara nga sila makabalik sa Malacanang. Tapos, yung tumulong para makabalik sila sa Malacanang, yun na ngayon ang binabanatan nila. Kaya, ano sabi ni Bipi Inday? Pero ha, ah, disclaimer ha, sabi ni Bipi Inday, sa mangga. oh, baka naman ikot nyo tayo ha. Ano sabi ni Bipi Inday? Eta mga kababayan, si Vice President Inday Sara Duterte ang nakatulong para makabalik sa Malacanang ang mga Marcos. Tapos, ayaw naman rito kay Lisa, no? Mabuti pa daw si Lene kaysa kay BP Inday Sara. Or, si, Bip, si Lene daw, hindi daw tumawa, o? Oh? Hindi daw ginawang tumawa nang sinabihan daw bangag itong asawa niya. Na itong si Lene ang nagpigil para makabalik sa Malacanang itong asawa niya. Na itong si Bibi Inday Sara naman na ang nagsabi dito sa mangga na isang pangalan ng mangga ay mangga gamit. Sa mangga ha, sa mangga. Wala pong sinabi si Bibi Inday na pangalan kundi mangga lang. Maliwanag yan ha mga troll. Huwag niyong ikukot ha. Baka ikot niyo. Pa palabas niyo ng buo ha. Huwag ako niyong itutulad sa mga budol ninyong mga mga vlogger ninyo. Yan si si ano? paala noon. Si Derek Daryl budol din yun eh. Tapos sasabihin sa akin, kami daw ang fake news. Tanga, kayo ang fake news. <laughs> hindi kami. Kaya pag ito, hindi po pinalabas ni, ano, ni Katon Tapos magrambul-rambulan na naman sa comment ang mga tao. At sumagot si BP Inday. Tapos sasabihin niya, fake news kayo. Ah, alam niyo na, mga kababayan. Sama-sama talaga silang nang bubodol. 'Di ba? Dinilit na 'yon, 'di ba? Dinilit na ni ano ni Daryl Yap 'yon. Pero eh sabi nga ni sabi nga nito, sabi nga ng amo mo, Derek Daryl Yap, sabi nga ng amo mo ito, sabi sa Eh. <laughs> Yan ang sabi sa Hoy, mga tambalos na sa mga troll. Yan ang sabi ni Lisa sa inyo. Be. <laughs> Na-download ko po yung video na yon At may caption doon. At si Derek Darilla po ang pinanggalingan ng video na yon Naka-screen record na po yon Mayroon pang isa. Si yung kandidato rin sa ano? Kandidata sa yung mga kabaklaan ni ano? Ni Vice Ganda. Yung yung tungkol sa mga kabaklaan na ano na beauty contest. Di ba ganda sa bagay, di naman Hindi <laughs> pa ako galit sa bakla. Ha? Eh yun naman talagang tawag bakla, eh, kabaklaan naman talaga yung kanilang pageant, di ba? Yun. Si Sino ba yun? yung isang basta din download ko mga kababayan, parehas po ang post nila. Tapos tiningnan ko, abi mga vlogger din pala ng mga Marcos tong mga ito eh. Tapos ngayon, ikukot nila kami. Kami daw ang fake news. Mga gago! Sama-sama kayo. Kayo ang gumawa niyan. Nag-react lang kami, tapos sasabihin niyo, kami ang fake news. Kundi ba naman kami tambak na mga tanga? Lahat kayo ng mga vlogger na nagsasabing fake news kami, kayo yun, wag kami, iba na lang. Stupido. Naniniwala kayo sa mga syabo na may nakahuling dalawang tonelada isang tao lang na wala pang lisensya? Paniwalain mo kami? Ha? Wag na lang, tayo na lang ang mga, mga stupido, mga gago kayo. Wag kami. Kasi kahit sa pelikula nga, hindi nangyayari eh. Oh, di ba yung isa, isang, di ba yan, yan kamukha niya si Daryl Yap, di ba? Director din yan, mayroon pang isang vlogger na lang, director din daw ko, no? May pelikula ba yung mga mayon? Oh. Kayo mga direktor, na mga tambalos na sa vlogger. Oh, director kayo, may pelikula na ba kayo nagawa? Naniniwala ba kayo na hindi magiging lause ang pelikula ninyo? Tungkol sa drugs, may mauhuling ganyang karami. Tuni-tunilada tapos walang nahuhuling. Uh, dadaan lang sa checkpoint. Ganun lang kasimple, walang mamatay, walang... Napaka-stupid nyo talaga, mga direktor, kung sakasakaling maniwala kayo na hindi kayo magugustuhan. I, I, you think na ang mga viewers ninyo? Sige nga, gawa nga kayo ng pelikula. Ay ako. Ang tatalino ninyo, dire-director pa kayo, pero mga gago naman pala kayo. Nagpapaniwala kayo kaagad ng uh, ganung ganong klase ng pelikula. Pag ganyan ang pelikula ninyo, abay wala na talaga maniniwala sa inyo. Diba? Diba? <laughs> Sabi dito ni Shiree Vlog. Trolls, panic ba kayo sa title? Kaya duwag sa kayo. <laughs> -i -i na ba si Budol, butoda. <laughs> <laughs> Ay nako. Eleneym shoutout sa yo. <laughs> Nakakatawa ka boss BMR. Pikon na pikon na sila sabi ni Adonis Pausto. Kamuti muto shoutout. out. Hi din sa Good evening din sa iyo Anabel Tolentino. uh, mayroon pa rito. Mayroon pa rito isang uh, tambalos-los na oh, uh, adik din na uh, bangag din uh, na, troll. Oh. Uh, ayan Oh. Uh. Bago ka magdadadal-dal dyan, mag-like ka muna. At magpakulay ka naman. Pera naman namin yung ano mo eh. sa sa'yo, gago. <laughs> magpakulay ka nga. Ang hihirap ng mga viewers ko dito eh. Walang pampakulay eh. <laughs> mga demonyo kayo ng mga troll. Ha? Libo-libo kayo, oh. Ito kayo, oh. Saan na kayo? Teka. Hindi yan. Ito kayo, oh. Hmm. Hmm. Tayo mag wala tayong makuha na oras sa... Kaya, nag-hire ako ng libo-libo na Troll Army. Ipapakilala ko sa libo-libo na Troll Army. Kaya, nag-hire ako ng libo-libo na Troll Army. Hoy mga gago! Mga troll! Kung mayroong kayong pangunawa, pangintindi. Ano ba ibig sabihin ng poor hire? Sa mga sasakyan, nakasulat, private jeep. Poor hire jeep. Poor hire bus. Ano ba ibig sabihin pag poor hire? Dali na, pag hindi nyo sagot, hmm, tutuktukan ko kayo nitong remote. Ah, oh. oh, mga poor hire, di ba? Pag poor hire, bayaran. O, oh, maliwanag ha? O dito nyo lang nalaman yan. Yan yung palang kahulugan ng poor hire. O ano sabi ni Marcos? Marcos, magsalita ka. Dali, Marcos. Nang libo-libo na troll army. Tay ka, naputol. Kaya nag-hire ako ng libo-libo na troll army. <laughs> oh, ayan, no. <laughs> o, ano? Nag-hire daw siya ng libo-libong troll army. Ano ang meaning ng for hire? Nagarkila, nagbayad ng troll. Libo-libong troll. Ilan kayo nandito ngayon? Hoy, mga troll! Mag-present ka ng mga troll na mga nandito ngayon. Present. Huwag kayong mahiya. Binabayaran kayo. Nahihiya kayo. Mga hayop kayo. Huwag <laughs> kayong mahiya. Binabayaran kayo. Maglingkod kayo sa bayan. Binabayaran kayo ng uh, presidente, o. Oh. oh. lingkod bayan yan. Galing sa pera ng bayan, pinababayad sa inyo. Magagago. Mag, ano kayo? Mag-present kayo rito. Dali. Pag malaki ninyo. Kami mga troll. Bayaran kami. Oh, ayon kay Marcos. For hire, Oh. Ano pa? Oh. Magpakulay ka na. Sa amin din naman pera galing yan, eh. <laughs> Galing din sa mga OFW yung pinababayad sa inyo diyan, di ba? <laughs> Ay nako. Ay nako. Hoy mga troll, magpa-drug test na nga kayo lahat. Nole. <laughs> kinakahiya nilang troll sila talaga, no? Bakit yung ba kinakahiya? Binayaran naman kayo eh. Bakit kayo nahihiya? Yan talaga ang pangit, no? nahiya kayo. Speaking of ano, meron pa tayo guys, di pa tapos, ha? Meron pa. Ito pa, mga kababayan. Ito, medyo gusto ko lang reaksyon ng tungkol kay Pastor Kibuloy. Ito kasi, mga kababayan, foul kasi ito, no? Again, mga kababayan, hindi po ako member ni Pastor Kibuloy or sa samahan ni Pastor Kibuloy, ano ho? Bakit po tayo nagre-react dito? Bilang isa pong normal na tao at hindi po bang mga kababayan. Ito ah, panoorin po niyo ito. Hindi pa lang po nakatiis, mga kababayan. Panoorin lang po natin to. Hindi po kasi ito makatao. Pangit po ito, mga kababayan. Pangit po ito sa totoo lang. Pangit po ito sa totoo lang, ha? Sinagot ng legal team ni Pastor Apollo C. Kibuloy ang isang social media post na naninira laban sa buting pastor. May babala rin ito sa mga naninira si FJ Montihar, sa report. Sobrang paninira kay Pastor Apollo C. Quibloy ang Facebook post na ito ng kolumnistang Simon Tulfo. Para sa legal team ng Butihing Pastor, hindi tama na idamay pa sa propaganda ang mga namayapan ng magulang ni Pastor Apollo. Bukod sa mga magulang, idinamay rin ni Tulfo sa kanyang paninira ang mga kapatid ng Butihing Pastor ang violation nito is double marites, ang tawag ko. Double marites. Bakit double marites? Inassume niya as true na yung magulang ay first cousins at saka granting for the sake of argument na uh, totoo nga yan, eh, what value would it help to strengthen his argument or argument against pastor? And secondly, hindi rin totoo na may kapansanan sa pag-iisip yung mga kapatid ni Pastor at saka nansikitor it does not follow granting for the sake of argument na totoo lahat yan it does not also necessarily follow na may masama ding pag-iisip ni Pastor Apollo si Kibuloy uh, this is utterly libelous Kinwestiyon naman ng legal team ang kredibilidad ni Tulfo na nakasuhan at naaresto na rin dahil sa cyber libel. Sa adang kampo, palalampasin muna nila ang Facebook post ni Tulfo bilang pagkonsidera sa edad nito. Pero kung talagang isusulat pa nito sa dyaryo ang paninira, Tinitiyak ng kampo ni Pastor Apollo na dadami pa ang kasong kakaharapin nito. Huwag naman damanin yung parents niya at mga kapatid niya. And let's keep the level sana of discussion um, respectable. Uh, let's, let us agree to disagree but let us not destroy the character or reputation of our uh, fellow men. Oras po ba na maisulat ito sa kanyang abante call? Kaya mga kababayan, ito po si Ramon Tulpo, yung kuya po ng mga Tulpo. noho Nagpalabas po pala ito ng, uh, nagpost ito sa Facebook na dinadamay nga no? itong pamilya ni Pastor Kibuloy. Paul po ito mga kababayan. Unang-una, yung mga magulang ni Pastor Kibuloy, patay na po sila, di ba? Tama ba mga kababayan? Wala na pong, alam ko kasi dahil nagpunta ko dun sa sa Prayer Mountain or sa Glory Mountain, uh, tinuro sa akin kung saan nakalibing yung nanay ni Tibuloy, mga kababayan. So ito po, hindi po ito magandang parang nakalad ka rin mo pa para lang magkaroon ka ng content or kung ano paman. Maging, maging human naman tayo. May nakasaad nga sa Biblia eh. Sabi sa Biblia, mga kababayan, ano ho? Kung uh, wag kang matutuwa kung ang inyong awa kung ang inyong kaaway ay nabubuhal. Tingnan natin mga kaubayan kung makikita natin ah. Huwag kang matutuwa. Huwag kang... Ay ka lang mga kaubayan ah. Ha. Hanapin ko sa Google ah. Huwag kang matutuwa kung ang iyong kaaway ay nabubuhal. Uh, Biblia. What? Sabi dito, mga, mga kababayan, nakikita nyo, no? Huwag kang magalak pagkang iyong kaaway ay nabubuwal. At huwag matuwa ang iyong puso pagkasiyay ay nabubuwal. Kawikaan 24.17 mga kababayan. Ito po, kaaway mo, no? Kung kaaway mo nga, sinasabi na ng Diyos. Pagalimbawa, nabubuwal or namamatay, di ba? Huwag kang matutuwa. Ito po ay kristyanong uh, usapan po ito. Nasa Biblia po yan. So, mga kababayan, napaka-paul po nitong sinasabi nitong si uh, Tulpo na patay na po ang mga magulang ni Kibuloy. Di ba? may personalin pa niya ng ganyan, tapos magulang pa talaga. Si Kibulo, wala namang kasalanan ng mga magulang ni Kibuloy, di ba? Oh, sabihin na lang natin may kasalanan sila, pero patay na po yun eh. Sa batas kasi ng tao, pagpatay na po yung tao, yung isang kinakasuhan, wala na pong kaso yun. Wala na po. Sino pa ba papa, sino pa bang paparusahan mo? Patay na nga eh. Kahit anong pang gawin mo parusahan, hindi naman mararamdaman eh ikulong mo yung patay doon sa loob ng kulungan, wala nang mangyayari doon. Babaho na lang kayo doon. Pasintabi sa kumakain. Pero sa batas pa lang ng tao, pagpatay na, no? hindi na po dapat yan isinasama. Sa batas naman ng Biblia, huwag kang matutuwa. Di ba? How much more na hindi naman si yung mga magulang ni Kibuloy ang may issue dito. Pero bakit yun ang gagawin mo? kakaladkarin mo dito? Very foul po ito, mga kababayan. Hindi po ito ah... Uh, hindi po ito kristyanong pag-iisip. Ako po eh, bagamat hindi po ako kasapi sa samahan ni Kibuloy, hindi po ako, hindi ko po gusto ito. No? Hindi ko po gusto yan. Kasi bilang kristyano, nire-respeto na nga natin ang batas sa lupa eh. Lalo naman natin irespeto ang batas ng Diyos or ng langit. Kasi ang batas ng lupa, Pagpatay na, hindi na dapat pinag-uusapan. Patay na eh. Tapos na yon. Eh, sa langit, ganun din eh. Hindi ka dapat natutuwa. Eh ngayon, hindi ka lang natutuwa basta eh. Takalad ka rin mo pa. Para lang ibagsak mo si Kibuloy. Si Kibuloy na lang. Si Kibuloy pa naman ang buhay eh. ba? Diba? Batuhin mo sa issue. Huwag sa ano, mga personal na atake. Yan, kaya ko po ito siningit mga kababayan, no? nakakalungkot lang kasi may mga ganitong uh, matatagal na po sa industriya. Tumanda na po dito sa lang, Sorry. Sa mga mainstream media. Kaya no wonder mga kababayan, mamamayag pag talaga mamamayag pag ang mga political blogger or mga individual blogger, mga mga ano, yung mga independent blogger no wonder talaga. Mamamayagpag talaga. At tutuloy at tutuloy kami. Hindi kami mapipigil, no? Basta ang prinsipyo namin ay nandiyan mananatili kami. Yung iba naman kasi mahalata tayo mga kababayan eh. Yung ibang mga vlogger na wala sa prinsipyo. Kung saan lang yung trending, doon lang sila. Oo, doon lang sila. Doon lang sila. Tingnan nyo, lilipat sila kung saan mayroong magandang issue, trending, no? Doon lang sila kahit labag na sa prinsipyo nila yung mga ibang ibang mga vlogger. Paano kasi? Wala silang pake. Basta kumita lang. Di ba? Yan ang sad reality. Kaya tayo mga kababayan sa awat tulong ng Diyos mananatili po tayo na ano no. Mananatili po tayo na sa ating prinsipyo. Kay may views, kay wala doon lang po tayo. Kasi ang atin naman po rito ginagawa ay hindi naman po para sa kanino man, kundi para po sa kapakanan po ng tamang maayos na pagbibigay po, mag-share po sa inyo ng tamang opinion at balita. Masakit lang sa kalooban, no, mga kaubayan. Again, baka mayroon na naman po rito maka, ano, ay, pinagtatanggol mo na mas kay Buloy, porke nakapunta kayo rin kay, kay Buloy, ganon-ganon. At idadama yung relihiyon kung ano hindi, mga kaubayan. Ako, sinasabi ko lagi, kahit naman sa interview ko doon sa Isiminay, doon sa, kay, sa kingdom, di ba? Sinabi ko talaga diretsyo. At natutuwa naman ako dahil pinalabas din naman nila na ako bilang independent at hindi po tayo member, natutuwa tayo dahil pinapunta tayo rito. Pinagbigyan tayo na malaman natin at uh, ipakita natin ang side naman nila. Di ba napakaganda ng ganong klaseng uh, pag-share mga kababayan. Kasi nga po, dyan, dahil dyan, makikita natin kung ano yung totoo sa magkabilang side. Kasi yun naman talaga ang nararapat sa atin eh. Hindi yung basta ka nalang makikinig sa isa lang. Hindi ganun. Kahit nga sa ano eh, kahit nga sa pamilya lang natin, di ba? May mga anak tayo. Nagsumbong yung isang anak mo, na ganito, ganon Hindi mo naman agad-agad na maniniwala ka, unless na ano no. Hindi eh. Kailangan pakinggan mo rin yung isa. Baka mamaya, gumawa lang ng kwento yung isang anak mo para mapahamak yung isang anak mo, di ba? May ganon. Yan nga lang sa pamilya lang yan eh. How much more sa dito pa sa ating bansa na hindi natin naman nakikita. Yun po ang ano natin mga kababay. Yun po yung mahalaga, yun po yung ating tungkulin dito. I-disseminate po natin, ipakita po natin sa buong mundo na kahit mahirap lang po tayo, kahit wala po tayong pinag-aralan, mayroon po tayong maliit na kaalaman na pasok po sa prinsipyo ng Biblia at ng batas ng tao. Yan po ang ating sinag-usapan dito mga kababayan. Salamat po sa mga sumama sa ating live stream ngayon. Miss Ina, shout out po sa iyo. Henry Villacampa, shout out sa iyo sir. Ayan, si Shiree Lechin Rose Danque. Kumusta ka na po, Ma'am Rose kay mga eskonyan? Kumusta na, mga eskonyan? Shoutout sa inyo lahat, oh. Uh, sarap ng nga t-shirt ito. Binigay ito ng ano ni si Tess. Nakalimutan ko na yung pangalan na apelido niya. Basta si Ma'am Tess, no? Yung nagbigay nito sa akin. Binigyan niya na ako ng kauna-unahan po nakakain ako nakatikim ako ng dates. Yung dates yung yung masarap na prutas galing ibang bansa, galing Saudi, di ba? Nakalimutan, no? Ganda nito ang t-shirt hanggang ngayon. Maganda pa rin, no? Oh. Salamat, Ma'am Tessa. Libre, silaw. Ayan. Ayan. Maricel, magandang gabi. Abel Bartolata. Ayan. Shoutout sa inyo. Mel Benz, ayan. Ross kay Kuya BMR, ayos lang. Nakaabot din ng live mo. Tol Marky, ayan pa si Marky Lincoln. Namiss ko na ito si Tol Marky. Ayan. Si Mama Sniper, baka nandyan lang yan. naka Nakabiji lang yan. Dami ko mga nakita ngayon, mga matatagal ko ng ano rito. At ta, si Ate Merlin, no? Manang Merlin, kumusta ka na po? Yung mga, yung mga yan, namimiss ko na si Tol Marky. Ayan, sila Ross Dan, si Darak. Ayan, Matatagal ko ng mga viewers yan noong pang yan pa kami. Salamat sa inyo. Hindi kayo nang iwan, mga kababayan. Hindi po kayo katulad ng aking ex, no? God bless po, Sir BMR. Salamat, Ma'am Lichin, ha? Watching you from Japan. Jing Tamaki. out sa inyo, Ma'am Jing. Dumarigat ako sa imas. Present, yahoo. Sabi ni Debo, Debot. Debot, karating mo lang. Daka kanina. Replika na lang. Sir Bimar, dapat hindi na pinagbigyan ni Atty. Simon Tolpo. Uh, Tinuloyan na sana. Sabi ni Mansky Betonio. Tingnan natin kung, kasi may babala na sila eh. Oo. Oh. May babala na sila eh. Na, pag daw sa kolom niya mismo, ayun uh, na. Babakbakan na daw. No? So, tingnan natin, mga ha ah uh, Dito lang kami, Kuya BMR. Walang iwanan. Thank you, ha? Ma'am LMA. Miss din kita, tol. Uh, pero andito lagi ako sa pintuan. Oy, thank you, tol, ha? Nandyan lang si uh, Tol nakikinig lang. Mga nakabitchi mm -hmm. lang natin, mga kasama. Good evening, po, Sir Bimar. Dan na po. Sabi ni Minda Vargas. Dapat may uh, builta si Inday para malaman kung ano ang feeling ni Inday sa manga sinasabi mga sinasabi nila ni Misha Lobsnes. Ayun, na, na na natin 'yon, Ma'am Animesia. Uh, Balikan niyo na lang po itong live stream natin at matutuwa po kayo. Kasi mag-react si Inday or hindi si Inday mag-react, parehas po tayo pabor. Pero pipiliin ko yung 'wag mag-react si Inday. Pero alin man sa kanilang dalawa, nakakatuwa, no? <laughs> Sir R bangag din yung tulpo na yan. Sabi ni Selvia katakutan. Para nga, no? Wala rin sa hulog, no? BMR, lagi ako nakikinig, no? Hindi lang ako nagko-comment. Ay, ganun ba, Darak? <laughs> Ay, comment, comment ka. Baka ma yung mga kuko mo dyan, no? Comment, comment mo yan. Baka ma Kararating lang po, host. Yahoo. Ayan. Siguro ang pumatay sa asawa ni... Uh ay uh, lalawan ni ng hmm. kasi uh, L din ang nag-uutos versus L, L double L sabi ni Anis. <laughs> sino kaya yung sino kaya yung mailil na yung uh, sinasabi mo Sir Bim R bangag din ayan Kinig lang ako kanina pa, sabi ni Ilina Dugilis. Salamat po, Ma'am Ilina Dugilis. Ayan. na. Uh. Hindi kita iiwan, ipakita na ninyo ang pulburon video para makita na natin ano ang gagawin ng mga taga-admin. Jima Silsi Cordoba. Ayan. Balikan niyo po itong live natin mamaya, Ma'am uh, Gima. Dapat lang kasi uh, namimihasa na talaga ang mga tulpo, sabi ni Nimsky. Tingnan natin, no? Ako, BG lang sir, sabi ni Heidi Sacro, nagluluto. Thank you po, Sarah for President, Aimee sa 2025. Ha? Huh? Levin? Naniwala ka pa kay Aimee? Huwag na. Wala nang Marcos. Kamuti mo to, Emily, sayo with boat. Rose, waiting ko nga eh. Beam Art, lagi ako nakikinig, no? Ayan. Jan Lapid. Hello, Jan Lapid. Uh, brother na lang, wag na lang idol. BMR, tamad kasi ako magko-comment kasi medyo pasmado na kamay ko. Huwag <laughs> mo na ngayon sa June na mag-react para tuloy-tuloy na sa edsa. Pwede, magandarin rin sinasabi mo na yan. Pwede, no? Pwede. Kababayan BMR, sabi ni Opinyon ko, Opinyon mo. oy shoutout sa iyo kabayan, maupay nga gabi Uh, matatakpan ang isyo, Sabi ni Gonzales Tama uh, Gonzales family Yan nga ang isa sa rason ko kung bakit ayaw ko mag-comment May bagong video si Tatay Digong Kita ko sa Bayas Random Vlog Ah, sige, sige, sige Dapat huwag na siya mag-react Sabi ni Midjoy pala yun, ha Sabi ni Dave yun. Okay, Dave, ayun din ang ano ko Gusto ko rin ganun uh, Sir, nakikinig ako kahit busy sa war 24 hours singit pa rin sa oras Jaber. Uy, thank you sa sa'yo, Jaber. Ha? Thank you. Ah, uh, pati na yung entertainment vlog na Minora pa, si Bibi Inday. Sabi ni na AIDS. Hayaan nyo na sila. Walang kakwenta-kwenta yung mga yon. Ah, uh, noong nasa Tagum ka BMR, dalawa CP ko, tutok sa live mo just to support you. Gina Alcan Alcansarin. Uy, thank you sa mga ah uh, yan, dalawa pang cellphone na ginamit. Salamat sa inyo mga kababayan na thank you, thank you. At saka sa mga taga-tagom, hintayin ko na lang ang polboronic video. Maylin Vargas, Lynn Mar Santiago Andrada. Kung hindi magsasalita si Inday, sabihin nila natatakot si Inday kay Liza. Ah. <laughs> oh, maganda yan, maganda yan. Maganda yan para may content ang mga tambangag na vlogger. <laughs> maganda yan, ha? maganda yan. Ma'am Lynn, gusto ko yun. Di ako naka-watch sa live mo last Tuesday kasi po sobrang baha po dito sa dil ah nagba oo nga pala nagba pala sa Dubai o ingat kayo diyan mga kababayan sa Dubai ha diyan galing ang asawa ko eh noon ingat kayo diyan kumusta na kayo sa Dubai super du uh, dope uh, BC kaya ang silos ni L sabi ni An Aniste eh. <laughs> palabas na sana ninyo ang polboron Arnel yan uh, Lignarib yan Good night, boss. Good night din sa iyo, Adonis. Barbie, sulit Duterte kami. Hey, si Marky Lincoln, ganang gabi. Chulula. Uh, Ola, boss. BMR channel. Dito rin po ako present. Gidi-gidi lang. Oy, thank you sa iyo, Chulala. Uh, no more Marcos is ever, sabi ni Libis. Ay, kamuti. Yan. Uh, mag, uh, Mig Pinay, Ola. Si Mig Pinay ba ito? Oh, oh, kaya pala. Kaya pala parang bago si Mig Pinay pala yan. Uh, hi BMR, I'm just a silent listener. Midorisa Declines. Salamat ha, Midorisa. Honey Pie Era TV Channel. Ako din VMR, lagi ako nanonood din ako sa iyo. Ka uh, kaso, hindi ako nagre-react. Uy, thank you sa mga hindi nagre-react. Thank you. Uh, mga viewers natin dyan. Honey Pie. Duterte pa din ang pinaka kakatiwalaan. Sabi ni Sir Oop. Yun nga, totoo. No more Marcos, sabi ni Opto. No more Marcos at Romualde, sabi ni Ibilina Tanati. Abidin Vlog, uh, puro lang kasi dada si Pulboron video. Wala naman pinapalabas ka Inis. Ay, okay, nainis na si Abidin. Bigyan ng Pulboron si, kainis, si, ano, si Abidin, nainis na. Mutia, ayan. Sign ko na lang po ang pangalan niyo. Robert Labra, yan. Nansky, Arner de la Cruz, Rini Bacatano, Jorisa Declinis, T.C. Strauss, Lini, Annie Steve Stanyol Grace. Uy guys, abangan niyo pala bukas ha. Bukas ko na po. Naalala nyo dati yung sinabi ko sa inyong pihit po ang isang opisyal. Umihit po yung kwit. Nalala nyo, may video po ako. nalala nyo mga kababayan yon. Sino rito yung nakaalala may sinasabi ako, may video po ako na, na... may hawak po tayong video na nakakaano talaga. No? May pumihit po ang puwet mga kababayan. Grabe. At dito po, masasabi nyo po, no? sa pag-support ninyo ay tama po kayo. Magiging proud po kayo mga kababayan. Dahil talaga naman, ano ho, ganito pala nila, minikos-mikos ang pangyayari. Mga kababayan, abangan nyo po. Baka bukas ko na po yan ipalabas, no? Yung video na yan na talagang pumihit po ang puwit. At naalala nyo yun, di ba? Mayroon ako sinasabi sa inyo noon pa. Matagal na yon mga kababayan. Basta, itong video na to, hawak ko na po ito noon. Hindi ko lang po pinapalabas. At, nako, eh... <laughs> Iingat lang po tayo mga kawayan. May video pa po tayo. Kaso, ayarap na, di ba? May video pa po tayong hawak. Hindi lang po natin basta ipalabas mga kawayan. Di na, di, inaantay lang po natin ang tamang panahon. Bukas, no? Baka yun na yung tamang panahon. May isang opisyal na pumihit po ang puwit ng mapanood niya at marinig niya po ito. Ayan po, sige. Abangan nyo po mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat yan mga kababayan, mga kasulid Iskonyans at mga kasulid Duterte, DDS, Sulid General Bantag at yung mga loyalista na bumaliktad na dahil ayaw na, ayaw na sa mga pulburonic. <laughs> pulburonic na mga vlogger at mga tambalos na mga troll. Hmm? Ayaw na magpauto dahil inuuto lang. Maraming salamat una po sa lahat, sa Diyos at sa inyo. Mga kababayan, ito muli si Bimar Channel, pansamantalang magpapaalam. At tayo po ay magkita-kitang muli. Salamat po para sa mga nag-like, nag-share at nag-subscribe sa ating video at ating channel. Guys, yung mga nag-share, maraming salamat talaga sa inyo. Marami po ako nakikita nag-share sa ating mga video. Ang ganda po, ang laki po ng aking pasasalamat. Dahil po yan sa inyo, kaya po marami po tayong viewers. Bukod po sa mga trolls. <laughs> salamat din tayo sa mga trolls. Ito mga trolls talaga eh. Isa rin po ito sa mga bumubuhay sa ating channel. Tingnan nyo, tingnan natin mga views mga kababayan. Tingnan nyo, isa po tayo sa pinakamaliit na vlogger, pero kahit pa paano, tinatao, nagkakabuse po tayo. Dahil po yan sa mga trolls. Kaya, wag na po tayo magalit sa mga trolls. Bati-bati na sa mga trolls. Palakpakan natin mga trolls. Pero, higit sa mga trolls, kayo talaga, yung mga solid dalawa dalawa ang inyong mga gadget, no? Ginagamit ninyo. Yung iba nanonood sa TV, yung iba naman nanonood sa laptop, sa cellphone. Uh, yung iba, linalagay lang ako sa bulsa kasi nagtatrabaho habang nagluluto. Salamat mga kababayan. Nakahidsit na lang kayo, di ba? Maraming salamat talaga mga kababayan. Dahil po sa mga effort niyo na yan. Kaya po ako, naririto ngayon. 121,000 in counting na po ang ating subscribers. Kaya, nako. Tapos 120,000 ngayon 121 na. Ilan na ba ngayon? 121,208 na pala ang ating subscribers ngayon. Tuloy-tuloy pa po mga kababayan dumadami at lumalaki ang ating mga kaibigan, no? Sige lang, tuloy-tuloy lang tayo ha. Huwag kayong mahihiya mag-subscribe at uh, gagawa tayo ng mga video dito na inyo pong uh, magugustuhan. Okay po mga kababayan? Babay na po. Siyempre, sa darating pong 2025 kung galit ka sa droga, mga tambalos-los at mga estupido, mga estupido na mga bilyon-bilyon ng halagang droga. Huwag nyo kami paniwalain. Kung galit ka dyan, magbantag ka. Ayun o, no, si General Bantag sa likod natin. Ayun o, no, yun no. General, dyan ka lang ha. Dyan ka lang. At nandito kami, mga supporter mo. Siyempre, Esco Moreno. Ayan o. No. Ito mga kawayan. Oh, ayan o. No. Esco at Senator Bongo at Team Duterte sa 2025. Bye bye po mga kababayan. Maraming salamat muli sa Diyos at ingat po tayo lahat. Thank you, thank you. Sa mga nag-super chat pala, maraming salamat. Sa mga members ko, maraming salamat. Thank you, thank you bye sa mga nag-join. Thank you, thank you. Ingat po. Pilipinas as always. Bye bye.